Bored ka ba? Walang magawa sa buhay? Wala kang jowa, no? Gusto mo bang makahanap ng girlfriend? Tamang-tama! Tutulungan kita. Ano pang hinihintay mo? Tara na! Kita mo yun? Titigan mo siya ng matagal. Masarap ba sa pakiramdam na tinitingnan mo ng detalyado yung katawan niya? Masarap ba sa pakiramdam na natatakot siya? Mamaya, hahanap na yun ng ibang daan pa uwi. Uy, may bakla! Bakla! Sayang nga. Uy, may isa pa! Nakita mo pangalan niya? Tara, isearch natin siya sa Facebook. Uy! Purihin mo yung picture niya. Delete! Ayos lang ba sa'yo na tagatingin ka lang ng mga picture niya? Ayaw mo bang jowain? Sige, tagdarin mo para malaman niya na may gusto ka sa kanya. Naku, huwag kang magpadaig sa block na yan. Kung ako sa'yo, di ko yan titigilan. Gagawa ko ng paraan. Uy, bakit mo ako blinak sa FB? Bakit mo ako chinachat? Pagbigyan mo na ako. Hi. Sige na nga. Meet up tayo sa bahay. Sige. Ano yan? Kadiri! Bakal ka? Hindi, babae na ako. Hindi ka tunay na babae. Kadiri! Kadiri! Dapat sa inyong pinapako sa krus. Salot! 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 Kadiri ka, tol! Nararamdaman mo ba nararamdaman ko? Katabi mo na yung magiging jowa mo. Ano pang hinihintay mo? Paramdam mo na ang pagmamahal mo. Bad move, dude. Baba ka muna. Di pa yun yung dawat. Para! Dito, siguradong masiyahin ng mga tao. Sige, ayun si ate, oh. Tawagin mo. Ayun, isa pa. Kulit and sulit lang tayo, tol. Can I buy a drink? Sabi ko, can I buy a drink? Di ka nakakuha ng jowa, no? Wala naman kasi dapat na dahilan sa pangmamanyak. Pag sinabing ayaw, ayaw talaga. Pero congrats! Pabigat ka sa lipunan at hihiyan ka sa pamilya mo. But wait, there is more! Nanalo ka ng more notification sa nearest police station. But wait, there is more! May bonus ka na tickets papunta sa impyerno.
Swipe left, baka mahanap ko na. Kapit lang, makikilala na kita. Swipe right. Ikaw na ba yan, Mr. Right? Cute na pangalan, nakakaintrigang larawan. Susubukan ko ba? Virtual lang naman, wala naman sigurong mawawala. Hindi naman ako nahuhulog sa mabulaklak na salita. Pero bakit parang matagal na kitang kakilala? Sinasabi mo ang mga bagay na gusto kong marinig. Tila nababasa mo ang aking iniisip. Hanggang sa isang araw, gusto mo nang makipagkita. Sa isang restaurant tayo nagkita. May dala ka pang rosas at tsokolating may magarang palara. Matamis ng ngiti na sa akin ay nag-iimbita. Huwag kang mag-alala. Sa akin ay magtiwala ka. Nagkapalagayan na padalas ang tagpuan. Pinakilala pati sa mga kaibigan. Kalaunan, dinala mo ako sa tambayan. Nag-usap, nagkwentuhan, nagsayawan. Sa ilalim ng makukulay na liwanag at nakabibinging tunog ng kalayaan. Hanggang sa unti-unting binalot ng usok ang mga mata ko dahil sa nakakaantok na gamot na inilagay mo sa inumin ko. Mausok. Malabo. Malabong-malabo hanggang sa mabura na. Hanggang sa wala na akong maalala. Nagising sa kwartong hindi pamilyar. Hubad, hindi lang ang katawan pati ang aking dangal. Pinagsamantalahan ng walang laban. Pagkatao'y walang habas na niyurakan. Sa lipunang, hindi naman lahat ay hukom, ngunit harap-harapan kang huhusgahan. At may tahasang paninimbang at pagdidiin na, kasalanan mo yan. May karapatan ba akong maghangad ng katarungan? Pag-ibig. Pag-ibig na malaya. Pag-ibig na masaya. Pag-ibig na umusbong sa malalim na pagtitiwala. Kasing tayog ng mga ulap ang pag-asang magtatagal. Kasing lalim ng dagat ang pundasyon ng pagmamahal. Ngunit, di maglalaon mga pagkakaiba'y mapupuna sa ilang mga bagay, ugali at mga ideya. Lalalim ang mga di pagkakaunawaan hanggang mauwi sa paulit-ulit na paghihiwalayan. Paninindigan ang aking desisyon kung saan galit ang ibinalik mong tugon. Nagbantang ikakalat ang pribado nating mga larawan na binuo bunga ng ating pagmamahalan. Ilang ulit mo akong pinagbantaan. Sabi mo, sisirain ito ang pagkatao ko at pangalan. Di ko maisip na kaya mo tong gawin sa tagal ng panahong pinili kitang mahalin. Takot, yan ang una kong nadama. Hiya, ano ang aking naging pagkakasala? Ang mahalin ka at sa iyo ay magtiwala? Bakit kinukulong mo ako sa mga pagdurusa? Ngunit ngayon, sarili palalayain sa pag-ibig mong huwad
at sakim. Ang pagkalugmok ay isang uri ng pagpili at pinipili kong bumangon at magsimulang muli. Uy, dito ka baga. Pwede kayo ulit sa mo? Ma, natarag kansing na magkiling. Wow, legs. Pwede mo patas pa kang skirt mo, miss? Iyon na naman. Oy, miss, pwede ka ba mamaya? Pampirang beses na ini. Makaati, makasuya, makatakot. Noorin do ako makarayo sa peligro. Noorin ko do maaapod na kanlungan sa tong banwaan. Miss, sakay na. Magaling ka mo, siksi, panibre ka na dito. Ayos ka lang? Nata ka nagdadalagan. Kala nun isupanyo mo. Natayang ni sa imo. Yaon ka palang digdi. Kasi bago ta ka paigahan mo. Ano yung pangaran mo? Tama ba yung phone number na nakuha ko? Anong Facebook mo? Email? Mainit Uy, na ako. ulit lang, miss. Nakulpa ko mo yung ihapot sa imo. Miss! Paabot ng bayan. Ano ba, kuya? Kadiri ka ha! Marty yun? Kuya, ara mo makati yun ka. Yung paara, baka malakawatan, pwede mo sa nakapot-kaputan. Ano ba, kuya? Aram mo, Marty, hunta. Baka, hindi mo sa'yo mamaya. Kuya, tayo po, kuya. Kuya! Nainom ako. Ang mga taramong nakigisnan kang kinaaban ay sa tuyang punduhon. Alagad ang sa tuyang ibandera ay mga aksyon kisarong babayi na nagpapahiling na kita'y karapat dapat galangon maski ano pang bado ang satong suluton. Sa paagi kan RA 11313, maaabutan na ang aldaw na day nakaipuhan kan mga kababaihang matakot. Ang Pilipinas, ang satong banwaan, maaabot na ng satuyang kanlungan.
Ano bang tingin natin sa kababaihan? Bakit mayroon pang nang-aabuso ng kanilang kahinaan? Kahit saan, mayroon silang madilim na nararanasan sa pampublikong sasakyan. So yun ang bayad. Salamat. Makasiksik naman to, akala mo lamig na lamig. Singitan ko kaya? Kaso lang awkward naman. Tayo may chika ako sa'yo. Manong pwede pa kayo sa'yo? Sa loob ng paaralan? Parang dyan na si Taba. Ang taba-taba nga niya eh, ang asim-asim pa. Di nga bago yung blondie niya eh. Parang dyan na si Taba. Ang taba-taba nga niya, ang asim-asim pa. Ang taba-taba nga niya eh, ang asim-asim pa. Di nga bago yung blondie niya eh. Miss, okay ka lang? Huwag mo na lang pansinin yung mga yun. Ganun talaga sila eh. Oo, okay lang ako. Maging sa mismong tahanan na siyang ugat dapat ng pagmamahalan. Ngunit may mga bagay na di inaasahan. Letseng buhay to. Ako na nga'y nagluluto. Ako pa'y nagtatrabaho. Ako pa'y nagpapaaral. Nakikinig ka ba? Hoy, ikaw! Ang dami mo sinasabi. Nakalimutan mo yatang ako pa rin yung lalaki sa bahay na to. Ikaw nga ang lalaki. Wala ka naman silbi. Matapang ka na? Lumalabang ka na? Oo! Pa! Huwag kang makialam dito! Magsama kayo! Sana maalis natin sa ating yugto ng buhay yung mga ganitong pangyayari. Na sana gamitin natin ang lakas natin hindi para masaktan sila, kundi para maalagaan at bigyang halaga. Isa rin sa kailangan ay ang respeto, dahil kapwa tayo pinanganak ng ating mga ina na siyang unang babae sa ating buhay. Kaya nararapat lamang sa kanila ang mahalin at di ang saktan, kaya tayo na ang kumilos para sa kanila. Ima-ID ko lang po. Ang cute nyo kasi. Huwag matakot na humakbang, babae man ang kasarian, kayang makipagsabayan sa pamumuno ng isang bayan, pagsulong ng kapayapaan, pag-aalaga ng kalikasan, ang kaisipan ay huwag limitahan. Saan mang panig ng mundo sa tahanan.
Ilabas ka sa apat na sulok ng kahirapan. Alisin ang takip na humahadlang upang maabot ang karangyaan. Iahon sa sisidlang pananaw at adisyon na napatas sa kinamulatan. Itulak ang dingding ng diskriminasyon sa ginagalawang lipunan. Tinig kang tinig ng kababaihan, tanaw na madahalaga niyang di matatawaran. May masigabong pagdiriwang sa pakinabang ng dulot ng angkin niyang kakayanan. May paraan upang bigyan ka ng tamang panglingap sa kalusugan. Ang kinin ng pagunlad na dulot ng edukasyong di nalilimitahan. Humakbang palabas sa parisukat na nagusto lang kulungan. Patunayan kaya makipagsabayan sa mga pinunong kalalakihan. Dinig ang tinig ng kababaihan, tanaw na madahalaga niyang di matatawaran. May masigabong pagdiriwang sa pakinabang na dulot ng kanyang kakayanan. Panahon ng kahon ng media ay pawalang ka ng tuluyan. Ipakita ko ano ang tunay na taglay mong kagandahan. Panahon ng palayain ka sa kahon ng mga batas pangkalikasan. At isaalang-alang din ang iyong pangailangan at kapakanan. Tinig ang tinig ng kababaihan, tanaw na madahalaga niyang di matatawaran. May masigabong pagdiriwang sa pakinabang na dulot ng angkin niyang kakayanan. Panahon ng itaguyod ang karapatan laban sa karahasan. Sa madilim na kahon lumaya sa pang-aabuso at pagkakipit sa digmaan. Naging mga arugain kundi sa bisig at pag-ibig na magulang. Sa labas ng tinig ang tinig ng kababaihan, tanaw na madahalaga niyang di matatawaran. May masigabong pagdiriwang sa pakinabang na dulot ang angkin niyang kakayanan. Naniniwala ako na dapat may boses din ang mga kababaihan sa mga nilikha at pinapambatas para sa bayanan natin. Karapatan mo bilang isang batang babae makapaglaro, makapag-aral, magkaroon po ng magandang buhay. Sa labas ng kahon, dinig ang tinig ng kababaihan, tanaw na madahalaga niyang di matatawaran. May masigabong pagdiriwang sa pakinabang na dulot ang angkin niyang kakayanan. Sa labas ng kahon. Kamangha-mangha talaga, huwala. Ang kahirapan, kaya mong labanan. Ang iyong karapatan, hindi mo bibitawan. Ang karahasan, di mo papayagan. Ang iyong kaalaman ay sadya mong yaman. Sa dilim papansin ng iyong taglay na liwanag. Kumikinang umaapaw sa kagandahan. Sa tibay mo't husay, talisay kang tunay. Mahalaga ka talaga sa ating bayan. Kamangha-mangha talaga, wala. Di ka kukupas dahil ikaw ay ginto. Ginto. Ikaw ay ginto. Kapaligiran sa'yo'y mahalaga. Bigay mo
ka na sakit na walang katapusan. Kalusugan mo't prinsipyo ay mahalaga. Lahat tayo'y pantay, hindi dapat na iba. Ang iyong kalaman di babahagi sa karamihan. Hindi ka panghihinaan. Kahit ang mga batang kababaihan, may taglaring ka mangha-mangha. Kamangha-mangha talaga wala. Di ka kukupas dahil ikaw ay ginto. Ginto. Ikaw ay ginto. Kaya mong itaguyod ang karapatang pantao. Kung kaya nila, kaya mo rin. Good day, fellow anti-vow advocates. Thank you for joining us in the Safe Spaces Kasali Tayo online events for the 2021 Anti-Day Campaign to End Vow. Narito ang mga house rules na dapat sundin. Una, this is a safe space, kaya dapat maging magalang sa ating mga komento at interaksyon sa online forum dahil ang Pilipino ay marespeto. Para sa ating game mamaya, siguraduhin na inyong susundin ang instructions para maging kwalipikadong manalo. Kung may katanungan, maaari itong i-post sa comment section. Bibigyan natin ng pagkakataon ang resource person na sagutin ito sa open forum. Maaaring makuha ang kopya ng presentation materials sa 18-day campaign to end vow webpage sa www.pcw.gov.ph. We will issue a certificate of participation only to those who will submit or accomplish the following. Una po, attendance form, at pangalawa, ang ating activity feedback form. Ipapaliwanag po namin maya-maya ito. Sa ngayon, maaari nyo na pong ma-access ang attendance form sa text description ng ating live stream. Follow PCW's social media accounts at PCW.gov.ph sa Facebook at Twitter at mag-subscribe din sa PCW YouTube channel. Share the live stream so it can reach more participants. Maraming salamat! Tumutok lamang dahil sa ilang sandali ay magsisimula na ang ating programa. Di maikakaila saan mang panig ng mundo, sa tahanan o trabaho.
Good afternoon. I am Attorney Mylen B. Gonzalez Esquivel, your host and moderator for today's session. Welcome po sa Safe Spaces, Kasali Tayo online events na pinamagatang from catcalling to cyberstalking, sexual harassment in public and online spaces. Live po tayo ngayon sa Facebook, sa Twitter at sa YouTube ng Philippine Commission on Women. And joining us today, our partner Filipino Sign Language Interpreters from DepEd Philippines, Coach Clear, Coach Patrick, and Coach Angelo. So nakakatuwa po na ang dami-dami po ngayon na nanonood sa atin at kasama po natin dito po sa ating vow talakayan. Sana marami po tayong matutunan at makinig po tayong mabuti sapagkat ito po'y makakatulong sa atin para po mawala at ma-address ang mga usapin ng gender-based sexual harassment. Bago natin simulan ang ating talakayan, ilaan po natin ang ilang sandali para sa ating anti-vow prayer na susundan naman po ng pag-awit ng lupang hinirang. As we observe the 18-day campaign to end violence against women or VOW from November 25th to December 12th, we ask you, Lord, to look with kindness upon all of us who are gathered here. Fill our hearts and minds with love, wisdom, and courage as we face our daily lives. We pray for all women and girls who suffer from domestic violence, rape, incest, sexual harassment, trafficking, prostitution, and other forms of violence. May they have the courage to break their silence, find protection, healing, and justice. We pray for the perpetrators of VOW that they may learn to respect women and girls and stop the violence. O loving Father and Mother, send us your Spirit so that everything that we do will be done with love and respect for our fellow humans. Regardless of age, sex, class, ethnicity, and ability, O powerful God, develop in us a high regard for the thoughts, feelings, and experiences of everyone, and bestow on us the capacity to promote, protect, and fulfill the rights of women and girls. Almighty Creator, grant us the strength to stand up against all forms of violence happening to women and girls, the sharpness to recognize a silenced victim of VOW, the courage to speak up against VOW, the resourcefulness to help a victim of VOW, and the resolve to never commit any form of VOW. For all of this, we implore your guidance. Amen. Noon pa man, malaki na ang naging bahagi ng mga kababaihan sa lipunang Pilipino. Kaisa sila sa marubdob na paghahangad ng kalayaan ng ating lahi. Kabilang sila sa paglinang ng ating makulay na sining at mayamang kultura. Kasapi sila sa pagtataguyod ng mga adhikain ng kapwa mamamayan at sa pagtugon sa mga pangangailangan ng lipunan. Katuwang sila sa pagtuklas sa mga larangan ng agham at medisina. Kapanalig sila sa pagpapairal ng batas, karapatan at katarungan para sa lahat. Kabahagi sila sa paglilingkod sa bayan at sa pagpapanatili ng demokrasyang Pilipino. Sa paglipas ng panahon, hindi nagmaliw ang kanilang pag-ibig sa ating inang bayan. Mga kababayan, ito ang alay ng mga kababaihang Pilipino para sa bayan. Tumayo po tayong lahat at sabay-sabay nating awitin ang pambansang awit ng Pilipinas. Ayaw magiging pero sa silangan, alam ng puso sa dilim mo'y buhay. Lupang hinirang, guyat na ng magiging sa manlulupi. Di ka masisingin sa naganak lulog sa singer at sa lalim mong bahag. Naginanang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang isang ng patawad mo'y talumpay na naglilingin. Ang bituin at araw na kailan pa may madilim.
po, magandang hapon sa inyong lahat. Isang mapagpalayang hapon po sa ating lahat. Para po opisyal na buksan ang ating programa, let us all send our heart reactions for the Deputy Executive Director for Operations of the Philippine Commission on Women, ang akin pong kababayan mula sa bayan ng Alae, Miss Kristine G. Balmes. Didi Kristine, welcome po and go ahead. The virtual floor is yours. Good afternoon, magandang hapon, Atty. Miles, sa aking kababayan. Magandang hapon po sa ating lahat. Kami po ay nagagalak sa inyong pagdalo sa ikalawang episode ng Safe Spaces Kasali Tayo online events para sa 2021 18-day campaign to end violence against women ngayong taon. Layunin po natin ngayong araw na isulong ang mga pampublikong lugar at cyberspace na maging ligtas sa karahasan at pambabastos para sa inclusive, gender-sensitive at safe spaces. Noong July taong 2020, sinabi ni UN Resident and Humanitarian Coordinator Gustavo Gonzales na ang pagtaas ng gender-based violence o GBV ay isa sa mga nakakaalarmang epekto ng pandemya. Dahil sa gitna ng quarantine measures, may tensyon pa rin bunsod ng banta sa kalusugan at hanap buhay at iba pang pangamba dahil sa pandemya. Maaaring humantong ito sa karahasan sa loob o labas man ng bahay. Bukod sa physical, sexual, psychological violence at economic abuse, isa pang naging talamak na uri ng gender-based violence ngayong pandemya ang sexual harassment. Marami na po tayong narinig na mga kwento tungkol sa mga kababaihan na nasisipulan at nababastos sa kalsada, restaurant, public utility vehicles at iba pang pampublikong lugar. Dahil bahagi na rin po ng new normal ang pagiging online, marami din kaming natanggap na report tungkol sa online gender-based sexual harassment. May mga nakatanggap ng mga di kanais-nais na chat, komento, mga larawan at iba pa. Kaya ngayon, mas dapat na talagang palakasin ang advokasya para sa Safe Spaces Act kung saan pinaparusahan ang gender-based sexual harassment sa pampublikong lugar at cyberspace. Inaanyayahan po namin kayong makiisa sa talakayan tungkol dito. Napapanahon ito ngayong nakatakdang nang magsimula ang limited face-to-face classes at madadagdagan muli ang mga tao sa kalsada at pampublikong lugar, habang may ilan din naman na mananatili online para sa klase o trabaho. Ang PCW po bilang National Machinery for Gender Equality and Women's Empowerment ay tinatawagan at inaanyayahan ang lahat na kasama natin ngayong hapon na isulong ang pagkakaroon ng mga safe spaces sa patuloy nating pagharap sa new normal. Nagkaisa po tayo upang matapos ang mga pang-aabuso na ginagawa laban sa mga kababaihan, kalalakihan at miyembro ng LGBTQIA+ community. Tandaan po natin, a vow-free community starts with me at ang Filipino ay marespeto sa safe spaces. Kasali tayo. Muli po, magandang hapon sa inyong lahat. Maraming salamat po, Didi Kristine, sa aking kababayan for that valuable message and for giving the rationale for today's event. Tama po si Didi Kristine, no? Ang pandemya po ay nagdulot din ng pagbubukas po ng o pagdami po ng bilang ng sexual harassment at saka po ng other forms of gender-based violence. At lagi po nating tatandaan, ang sexual harassment po ay isang uri ng gender-based violence o GBV. Okay? So, pero bakit nga ba may GBV? Laging tanong yan eh. Bakit po ba may gender-based violence? Bakit po ba hindi siya nawawala? No? Ang dahilan kasi po, ang GBV ay isang manifestation ng gender inequality o hindi po pagkakapantay-pantay sa iba't ibang uri ng tao sa ating kapaligiran o sa ating komunidad. Kaya nga po, ang Philippine Commission on Women ay patuloy ang advokasya na magkaroon ng pagkakapantay-pantay ang lahat ng kasarian. At iyan naman ang sentro ng ating pag-game ngayong araw, ang Find Jetty. Si Jetty po ang karakter ng PCW na sumisimbolo sa gender equality. Kaya shortcut niya ay Jetty, gender equality. Okay? Makikita po ninyo ang kanyang itsura sa screen. Narito ang mechanics na dapat nating sundin para sa ating game. So, ipapa-flash po natin yung itsura ni Jetty. Ayan. Okay. So, ano po yung mechanics ng ating game, no? Una po, tumutok sa buong session at abangan ang paglabas ni Jetty sa screen. So, bawat labas po ni Jetty ay may letrang katumbas hanggang sa mabuo po natin ang word for the day.
Okay? Pangalawa, dapat mapicturan nyo po ang bawat labas ni Jetty. Kasi kailangan nyo pong buuin ang word for the day. Tandaan ha, maaaring magpakita po si Jetty sa kahit anong bahagi po ng ating programa. Pwedeng during the presentation o pwede pong during the video, lalabas po si Jetty. So picturean po nyo agad para mabuo nyo yung word for the day. Pangatlo, i-upload po ang inyong screenshot o yung larawan po ni Jetty sa inyong personal na Facebook account. Tandaan po natin ha, dapat kompleto ang inyong photos at dapat mabuo ang word for the day. Dapat din po nakapublic ang inyong post at meron itong hashtag na #FindJetty with a word for the day. Halimbawa, kung ang word na nabuo po natin ay gender, dapat ang hashtag ay #FindJetty gender. So dapat buo siya. Pang-apat, amin pong isasama ang lahat ng makikita naming entries mula sa hashtag sa aming Wheel of Names. At sa dulo po ng ating programa, i-spin po natin yan para malaman po ang winners natin for the day. So, meron tayong spin the wheel na gagawin mamaya, no? Paalala po, para bigyan ng chance ang ating partners and stakeholders, hindi po pwedeng sumali sa ating game ang mga empleyado ng PCW. Yan po ang mechanics ng hashtag FindJetty, okay, for today. Tumutok sa buong session na yung hapon at patalasin po ang inyong mga mata para kitang-kita po talaga ninyo kung nasaan si Jetty. Okay? So I hope very clear po yung ating mechanics ha. So kinakailangan po picturean tsaka dapat buo po yung word at i-post nyo po sa inyong Facebook page. Kasi pag hindi po naka-public yan, hindi po natin makikita. Okay? So dumako na po tayo sa ating main discussion, ang ating session na pinamagatan pong tuwing lalabas, huwag mangharas, making streets and public spaces safe. So serving po as our resource person for today, we have Police Colonel Joy E. Tomboc. Siya po yung Chief ng Anti-Violence Against Women and Children Division ng PNP, Women and Children Protection Center o WCPC. Kapartner po natin and their children. Hello po, Colonel Joy. Magandang hapon. The screen is yours po. Hello ma'am, magandang hapon po at sa lahat ng ating participants. Ang slides ko po ay na kay Ma'am Nevi. So, for a while po, yan. Ika-flash na po ni Ma'am Nevi yung ating po slides. Okay po, yan na po ma'am. So, I will be discussing sexual harassment in streets and public spaces. So, next slide po ma'am. Ang Republic Act 1313 is an act defining gender-based sexual harassment in streets, public spaces, online, workplaces, and educational or training institutions, providing protective measures and prescribing penalties therefore. It is also known as the Safe Spaces Act or yung Bawal Bastos Law. So itong batas na ito ay na-approve noong 2019. Next slide please. So ang Safe Spaces Act ito ay yung batas na nagpapalawak nung RA 7877 or yung Anti-Sexual Harassment Act of 1995. So the old law, yung RA 7877, recognizes that sexual harassment occurs only in workplaces and educational institution or yung mga training environments. And it only considers women and girls as victims, and then ang mga offenders lang po ay yung teacher at saka yung mga employee or any person in authority. So, hindi niya na-cover yung mga sexual harassments na it could be committed sa ibang lugar like mga parks, mga public places, mga streets like that. So,
Itong Safe Spaces Act was passed into law in order to address these gaps. So itong bagong batas natin na Safe Spaces Act ay recognize na niya na sexual harassment can also be committed or can also happen in streets, in public places, and including mga public utility vehicle at saka online. So aside from doon sa dati na sa school and then sa workplaces lang. And then doon nga sa previous law natin, as mentioned kanina, na only women and girls are considered as victims. But dito sa bagong batas natin, yung Anti-Sexual Harassment Act, ang Safe Spaces Act, it also covers mga LGBTQ plus individuals. And nire-recognize din niya na ang sexual harassment can be committed by and then it could be committed also by employees against doon sa kanyang employers. So, and aside from the fine na or the penalties na fine and imprisonment, dito sa Safe Spaces Act ay dinagdagan din po ng community service and another activity na pinapa-attend yung offender ng gender sensitivity seminars. So, kumbaga itong sexual harassment, itong Safe Spaces Act natin ay kumbaga babaguhin nito yung mindset ng mga tao, no? Kasi dati yung pagsipol or pagtawag sa mga kababaihan na sexy ay natutolerate, but ngayon pwede na po itong ireklamo ng babae and then pwede nang makasuhan ang sino mang kalalakihan na magsipol sa babae or magtawag ng sexy or yung mga iba-iba pang acts na para sa isang babae ay nakakabastos po. So next slide please. Okay. So sexual or gender-based sexual harassment are acts which are committed through any unwanted and uninvited sexual actions or remarks against any person, regardless of the motive for commenting or such action or committing such action or remarks, or any advances, whether verbal or physical, which will threaten one's sense of personal space and physical safety, and that it could also cause or will likely to cause a person to fear for one's own safety or the safety of others. And subsequently, it will also cause a person to suffer bumangon ka. May buwang ka sa mundo upang tuluyang magbago. Di ka nag-iisa, tayo ay sama-sama. Wakasan ng karahasan sa kababaihan, matutong
Okay po, habang hinihintay po natin si Colonel Tomboc, siguro maganda pong ating balikan no, yung mga diniscuss na niya kanina, no? Habang ating pong hinihintay yung pagpapatuloy nung kanya pong discussion. So kanina binanggit po ni Colonel Tomboc, di ba, na yung ating lumang batas po on sexual harassment, yung RA 7877 or the Anti-Sexual Harassment Law, ay ni-revise po, no? In-amend po nung ating Republic Act 11313 on Safe Spaces Act. Ayan, andyan na po ulit si Colonel Tomboc, ma'am. Okay, so ni-revise po niya, in-amend po niya. Ibig sabihin, pinalawak po o pinaigting pa po kung ano po yung mga makukumit na sexual harassment. At nabanggit nga po niya kanina, di ba? Yung dating batas natin, dalawa lang po yung kino-cover na harassment, no? Yung nangyayari po sa loob ng workplace at saka po doon sa educational and training institutions. But this time, mas malawak na po siya. Ngayon po, kasama na rin po yung lahat ng harassment na pwedeng makumit po sa online spaces at saka po sa mga public places tulad po ng mga pampublikong sasakyan, no? Sa mga park, sa alleys, no? Yan. Binanggit din po niya kanina na mas malawak na rin po kung sino po yung pwedeng proteksyonan ng ating batas. Kasama na po dito yung ating mga miyembro ng LGBTQIA++ communities. O di ba ang ganda no ng batas natin na ito kasi ang proteksyon ay hindi lang para sa iilang sektor ng ating komunidad kundi para po sa lahat, no? Kasali tayo sa usapin ng safe spaces. Nabanggit din po niya no na ngayon pwede ka nang magsampa kahit ikaw ay employer, hinaharas ka ng empleyado mo. You can also file a case kasi nawala na po yung elemento ng hierarchy. Okay? So wala na yung moral ascendancy, influence, or authority. So pwede na po kahit po ikaw ay employer ka, hinaharas ka ng empleyado mo, pwede kang mag-file ng case. O kaya naman teacher ka, hinaharas ka ng society mo, pwede kang mag-file ng case under our new law. Okay? Napakaganda po, no? At saka binanggit din po kanina ni Colonel Tomboc na mas maigting na po yung penalties ngayon na ibinibigay po dito sa atin pong bagong batas. Ayan. So sana tandaan po natin itong mga to ha. Huwag natin kakalimutan. At naka-flash naman sa screen natin yung mga dapat po nating tandaan. So wait po natin si Colonel Tomboc. Mukhang mahina po talaga yung kanyang signal, no? Yung internet connectivity niya. Kaya nahihirapan po siyang bumalik. So, I hope andito na po siya ulit para po ipagpatuloy yung ating discussion on the Safe Spaces Act. Okay? Okay, ma'am. Okay, thank you po, ma'am. Thank you. So, sa next slide na po tayo, ma'am. So, nabanggit ko na po yung definition ng gender-based sexual harassment. And then, ang next ko i-discuss is yung mga iba-ibang acts. So, acts of gender-based sexual harassment includes catcalling directed towards any person. Catcalling is the act of whistling or shouting or harassing or commenting, which is often sexually suggestive or sexual in nature or threatening someone publicly. So, maituturing natin yung catcalling na isang akto na hindi ka nais-nais kung ito ay may halong kalaswaan o kahalayan. So, another is yung unwanted remarks. Meron tayong iba-ibang form ng unwanted remarks, wolf whistling, misogynistic remarks, transphobic remarks, homophobic remarks, and tsaka yung mga sexist slurs, including unwanted invitations. So ano ba itong unwanted remarks in the form of wolf whistling? So usually ito yung pagsipol to express admiration on someone. So, marami tayong pamamaraan kung paano mag-appreciate ng beauty ng isang tao, pero hindi naman sana doon sa yung nakakabastos na. So, hindi pwede yung sipulan natin yung isang tao or babae kung nagagandahan tayo or nasiseksihan. So, pwedeng i-express politely but not pagsipol kasi ito ay isang nakakabastos. So, and then, ang next, another form of unwanted remarks is yung misogynistic remarks. So ito yung feeling or showing or or expressing mga remarks or showing actions characterized by hatred of or prejudice against women. Ito yung mga kung baga galit na galit sa kababaihan, no? Lagi sobrang galit sa babae or kung lalaki man o
sila ay tinatawag na woman hater. So lagi nilang ini-express na, kumbaga kung sila ang lalaki, lagi nilang ini-express na mas magaling sila sa babae. So ito usually yung pinag-uumpisahan din ng discrimination and subsequently may nangyayaring abuse. So another unwanted remarks is in the form of transphobic remarks. So ito yung expression ng isang tao kung saan sobrang galit niya sa mga transgender people. And then yung homophobic remarks, ito ay isang takot or hindi pagsasang-ayon sa same-sex relationship. So it happens when a person fears or hates or find it uncomfortable or trust mga lesbian, gay, o mga bisexual. So yun po ang isang form po ng unwanted remarks. And then another is yung pag-express ng sexist slurs or language, yung laging mas mataas lagi or mas nakakaangat lagi ang kalalakihan, and then laging nasa mababa ang kababaihan. So laging weak ang babae at laging strong lang ang lalaki. And then another form, ano pa ba? So another act is yung persistent and invited comments or gestures on a person's appearance. So kung minsan may mga tao na bigla na lang lalapit and then magko-comment sa isang tao din or maghihingi ng or magbibigay ng comment sa personal appearance ng isang tao. So kung minsan hindi magkakilala, talagang nakakatakot. So nagko-cause po ito ng fear doon sa tao or lalo na sa babae. Then another act of gender-based sexual harassment is yung relentless request of personal details. Then another is cursing, leering, and intrusive gazing and taunting. So ano nga ba ito? Yung pagmumura, no? Cursing, pagmumura, sasabihin mo yung tao, walang hiya, visit, tae, or something, kung ano-ano pang ng words. And then leering and intrusive gazing and taunting. So ito yung nilang pag tumitig, parang hinuhuburan mo na yung isang tao. So mga examples. So another is yung statement of sexual comments and suggestions. So then another is public masturbation or flashing of private parts or yung mga exhibition na tinatawag. Then another act is groping. Ano yung itong groping? Like pag-aakbay or pagtatouch ng body parts ng isang babae or ng isang tao. And making offensive gestures and other lewd sexual actions. Another act of gender-based sexual harassment is persistent telling of sexual jokes and use of sexual names. So, yung may mga ibang babae na nakakatolerate ng mga sexual jokes pero may iba naman na talagang hindi. So, dapat yung maging careful, yung mga male counterparts natin, paano sila makapag-deal sa mga babae, lalo kung hindi ka-close. So, dapat maingat din para hindi sila din nakakabastos. And then, isa pa is stalking or conduct directed at any person involving the repeated visual or physical proximity, non-consensual communication, or a combination thereof. So, kung hindi ka kakilala, kung hindi man ka-close, wag masyadong parang laging sumusunod ka sa isang tao kasi nakaka-cause din ito ng fear doon sa isang tao, lalo sa babae. So next slide po. Yun po yung mga iba-ibang acts, no? So saan naman po nangyayari itong mga sexual harassments na ito? So yung na-mention ko nga kanina, it could be sa school or sa workplace, and then dito sa Safe Spaces Act, added dito ang streets and public places and online. But merong ibang forum ata na i-discuss ang mga ito. So I will be focusing on the gender-based sexual harassment on streets and public spaces. So, ano itong mga ito? It includes alleys, mga roads, sidewalks, parks, public washrooms, public markets, mga buildings, schools, churches, mga internet shops, transportation terminals,
evacuation centers, and mga government offices. At it also includes public utility vehicles or mga private vehicles covered by app-based transport network services gaya no yung mga Grab, no? And then another place of occurrence din po is yung mga privately owned places which are open to public kagaya ng mga internet shops, mga recreational spaces or restaurants, cafes, mga bars, clubs, resorts and water parks, hotels and casinos, and cinemas at saka mga malls. So yun po yung mga places kung saan pwedeng mangyari ang mga gender-based sexual harassment. Next slide po. So qualified, may mga conditions na magiging qualified gender-based sexual harassment ng isang act. So kung ibig sabihin, kung qualified ito, ibig sabihin mas mataas din kanilang penalty. So if the act takes place in a common carrier or PUV or public utility vehicle, but not limited to jeepneys, taxis, tricycles, or app-based transport network vehicle services where the perpetrator is the driver and the vehicle, where the perpetrator is the driver of the vehicle and the offended party is the passenger. So bakit nga ba mas mataas ang penalty ng driver, no? Kung siya ay nag-commit ng sexual harassment doon sa isa kasanyang pasahero. Ito ay sa kadahilan ng merong breach of contract na nangyayari. Kung baga, ang pasahero, pag sumakay siya sa jeepney or kung anumang transportation or mga vehicles, may responsibilidad ang driver na hindi lang ihatid ang isang pasahero from one point to sa kanyang destination, but meron din silang responsibility na maihatid ang isang pasahero na safe. So, hindi dapat pasahero na babastos sa mga jeepney or mga public transportation, lalo na kung ang driver ang offender, so mas mataas talaga ang penalty nito. And then another qualifying circumstances is if the offended party is a minor, senior citizen, or a person with disability, or a breastfeeding mother nursing her child. So it's understood naman na kung mga ganito ang victim, merong nagtitake advantage yung offender, so dapat mas malaki talaga yung or mas mabigat yung kanyang penalty. So another qualifying circumstance is if the offended party is diagnosed with mental condition tending to impair consent. So same doon sa previous, mga minor. So parang pagsamantalahan ba yung mga ganitong may mga conditions. So magti-take advantage yung offender doon sa kahinaan or sa weakness ng victim. Then another qualifying circumstance is if the perpetrator is a member of the uniformed services such as yung PNP and the AFP, and the act was perpetrated while the perpetrator was in uniform. And then another one is if the act takes place in the premises of government agencies, kasi pag nasa government agency or office ka, it is presumed na safe ka, but then kung nababastos ka ng mga empleyado doon, yung offender ay mapatawan ng mas mabigat na kaparusahan. Next slide po. So, shown is the penalties na magdidepende. So, it range from 12 hours community service, inclusive of gender sensitivity training, and a fine of 1,000 pesos up to yung maximum is imprisonment of up to 4 months and 1 day to 6 months or mag-fine din po ng 100,000. So, depende kung ilang beses or kung what type of itong gender-based sexual act ang na-commit ng isang offender. So, merong category whether it is verbal, yun yung first degree offense. So, meron ding
Depende dito kung first offender or second offender or third offender yung ating perpetrator. And then the second degree offense is yung mga physical or mga demonstration like yung pag-exhibit or pag-show ng mga private parts. And then yung third degree offense is stalking and physical advances. I think meron pa ata itong fourth degree, yung online, and then yung may mga qualifying circumstances or yung may mga aggravating circumstances po na sa pagka-commit ng crime. So next po. So ayun, na-discuss ko na kanina ito yung other penalties if the perpetrator is a driver of the operator of the public utility vehicle. So there will be cancellation of license by the LTO and suspension or revocation of franchise by the LTFRB. So kumbaga, hindi lang si driver ang mabigyan ng penalty, kundi pati yung company or marirevoke or masususpend yung franchise po ng kanilang company. So next slide po. So penalty. So isa ding feature ng Safe Spaces Act is binibigyan niya ng mandate ang mga government agencies or kahit mga private companies ng responsibility, no, para ang Safe Spaces Act ay ma-disseminate and then ma-educate natin or maka-raise tayo ng awareness doon sa public. So if ever the employees who fail to implement yung mga kanyang mga obligations or mga responsibilities, he will be ordered to pay a fine of 1,000 to 10,000 pesos. And then doon po naman sa mga reported cases sa workplaces, once ito ay hindi acted ng kanyang employer, that employer or that employer will also be ordered to pay a fine of 10,000 to 15,000 pesos. So ganun po ang kabigat itong Safe Spaces Act. Next slide po. So, ang role naman po ng PNP based doon sa nakasaad sa batas is one is to provide education and crime prevention tips to the public. So, ang pagpo-provide po ng education not only to the PNP personnel but also outside. So, kaya nga may ginagawa din kaming sa aming mga advocacy programs kasama doon ang awareness raising sa public. And then we also conduct investigation. Yung aming Women and Children Protection Desk, siya na rin po ang aming office na mag-handle ng mga cases ng violation ng Safe Spaces Act. And then we also implement penalties in coordination with the PCW and the LGU. So doon po kasi sa pag-i-implement ng penalty, kaya we coordinate with the PCW kasi sila po ang aming hinihinga ng tulong when it comes to the conduct of gender sensitivity seminar. And also we coordinate with the local government unit para po doon sa pag-render ng offender ng kaniyang community service. And then we also record incidents, and then ito rin po siya ang magiging basihan kung halimbawang or maging basihan sa pagpataw ng penalty sa mga offenders. Kung halimbawa, based sa record is first offender pa lang siya, mas lighter ang penalty na ibibigay ni court. And then kung mga second offender na siya or third, so depende, no? So magbabase sa record ang penalty. So ang PNP ay magmi-maintain din po ng record of offenders. And then of course, creation of committee on decorum and investigation. Ang CODI po ng PNP will be the one to investigate mga violations of Safe Spaces Act conducted by our personnel. So yun po. And then syempre, yung mga ang violation kasi ng Safe Spaces Act ay merong tatlong maging kaso. So pwedeng maging admin, may civil, and then may criminal case. So for admin cases na ng aming personnel, may ma-violate ng
Kung may violations ang PNP personnel ng Safe Spaces Act, he will be charged administratively. So yun yung mga iimbestigahan ng PNP. May isang unit din ng PNP na dedicated dyan. Then sa criminal case naman, ang office namin na WCPC or the Women and Children Protection Desk ng mga police stations na naman din po ang magha-handle. And then, so, the next slide is, kung saan, yun. So, sa incident reporting, kung ang gender-based sexual harassment happen in malls, bars, or public establishments, the victim can report the incident to the anti-sexual harassment officer designated by the operator of the establishment. So ang batas po kasi na ito ay minamandate din po niya yung mga private companies like mga malls na magkaroon po sila ng anti-sexual harassment desk and mag-designate ng anti-sexual harassment officer. So kung may mangyari man sa mall, pwedeng pumunta doon immediately ang mga victims. And then, if ever man nangyari sa streets, sa alleys, or sa parks, the victim can also report sa mga local traffic enforcer. Like dito sa Manila, meron tayong MMDA kasi sila yung laging nandyan nakikita. No? And then, kung nangyari din sa PUVs, pwedeng i-report din sa local traffic enforcer o sa LTO or sa LTFRB. And then, if it happens in close proximity to the LGU hall, meron din pong designated ang mga LGU na anti-sexual harassment desk. So, pwedeng i-report immediately doon ang incident. And then, in all cases, the victims can go to the LGU and the lupong tagapamayapa or sa barangay, sa nearest police station. Pag sa nearest police station, hanapin po ang Women and Children Protection Desk. And then they can also report the incident to the Office of the Prosecutor, the local Social Welfare and Development Office, and the Public Attorney's Office. So, ang na-enumerate ko po na places where to report the incident ay yun po yung immediate or pinakamalapit na pwedeng reportan. But then like ilinawin ko lang na if ever nangyari sa mall, no, i-report doon sa security or then i-refer ni security guard doon kay ASHE or the anti-sexual harassment officer. Then sila po ay pwedeng mag-arrest, no? And then i-refer na rin po nila sa police ang case for investigation ng criminal case. So, parang doon pa rin po uuwi lahat sa case. Sila lang yung immediate na ma-reportan, yung naka-enumerate dito, sila po yung immediate na ma-reportan. Then, i-refer din po uli sa PNP, particularly sa Women and Children Protection Desk for investigation. Next slide po. Okay. So, for incident reporting, meron kaming hotline. And then, victims can also report the incident through our Facebook page or our Facebook account. Nasa headquarters po kami ng Kamkrame. And then, next slide. For those incidents na nangyari sa outside Kamkrame, they can also proceed and report the incident to the Women and Children Protection Desk ng mga police stations na malapit sa kanilang lugar. Next po. Next slide please, ma'am. Okay. So ano nga ba ang mga police assistance na naibibigay na sa mga victims? So the WCPC personnel or the WCPD personnel will assist the victims in the preparation of complaint affidavit and the case folder. So hindi na kailangan mag-hire pa ng lawyer and then magbayad ng mga acceptance fee. No, kasi kung pumunta kayo doon sa WCPC or sa WCPD, yung aming investigator po will assist in the preparation of your complaint affidavit at saka yung mga iba pang mga documents na kailangan sa pagsampa ng kaso. And then, siya din po ang mag-guide sa inyo para sa mga next mga procedures po na magaganap.
And then sasamahan din po kayo ng investigator namin in the filing of complaint at the prosecutor's office. And if kailangan, we will also refer the victim to the mga mental health institution for psychological support and counseling. Next po. Okay. Kasama pa pala ito. So for the since the enactment of the law in 2020 we have recorded 96 cases, and karamihan po sa victims are female, and there are only 5 males, no, male adults po ito. And then chinek po namin, wala pong LGBT po na naka-report pa sa ngayon. And then for calendar year 2021 we have recorded 190 cases, and most of the victims also are female, and we have only 3 male victims at hindi po sila member ng LGBT. And based on sa mga recorded incidents, the incidents happened at the commercial or business establishments, residential area, at saka along the streets. So yung ini-expect natin na maraming mangyari sa mga workplaces at sa mga schools, hindi po nangyari. So but then doon sa residential or commercial establishments at saka along the streets. Next slide please. So investigation and filing of complaints, ito po yung relationship, no? So karamihan ng offender ay hindi po related doon sa victims. Next slide. And then the status of the cases, in 2020 out of 85, merong filed at the prosecutor's office na 19, and another 46 filed at the prosecutor's office and then subsequently referred to or filed in the court na po. So others, may drop, may dismiss, may under investigation. Ito po yung mga complaints na hindi nagbigay ng mga supporting documents o kaya hindi nag-execute ng mga affidavit. So for 2021, we have a total of 159, and then merong 61 filed at the prosecutor's office, and then another 49 filed at the prosecutor's office and then subsequently filed in court. Next slide please. So i-share ko lang din po yung first implementation namin ng order ng court. So based doon sa aming mandate that we are to implement the penalties. So ang unang case po where the Safe Spaces Act was implemented was the case of Safra del Rosario in criminal case People of the Philippines versus Nestle Safra y del Rosario, which found him guilty beyond reasonable doubt for unjust vexation and violation of Section 4, Article 1 of the RA 11313 or the Safe Spaces Act. So ang penalty po na ipinataw sa kanya is fine for each offense, and then community service for 12 hours and attendance to a gender sensitivity seminar. So for the GST, we coordinated with the PCW, tapos sila po ang nag-conduct ng gender sensitivity seminar doon sa offender. By the way, hinanap pala namin itong offender ay nakakulong din pala siya sa Pasig for drug case. So doon po ginanap yung GST, ang WCPC personnel at saka one from PCW ay pumunta po doon sa Pasig para i-conduct yung GST or Gender Sensitivity Seminar. And then I think yung community service was coordinated with the jail officer na. So kasi may penalty siya na community service for 12 hours. So next slide po. So that ends po my presentation, ma'am. Thank you po. Sa inyo pong napaka-komprehensibo na discussion, no, ng gender-based sexual harassment in public spaces or public places, no? Thank you very much po. At makikita po natin, no, ang dami-dami pala po mga kaso na, no,
na naisampa sa korte at may isa na po na successful case. Yun po yung binabanggit ni Colonel Tomboc kanina at nabigyan ng penalty. So sana po marami tayong natutunan kasi importante pong alam natin saan tayo lalapit kapag tayo po ay naka-experience o ang mga miyembro po ng pamilya o kilala po natin po ng gender-based sexual harassment. Okay? So, open na po tayo ngayon sa ating open forum. So we're opening na po the floor for questions. So lahat po ng nagnanais na magtanong, pwede po ninyong isulat ang inyong katanungan sa mga chat box o ipadala po sa atin pong moderators, no, para po maitanong kay Colonel Joy po yung atin pong mga questions. So Colonel Joy, stay lang po tayo para po sa ating open forum. So I hope yung mga kasamahan po natin magtanong po tayo, no? Para po mas maging maliwanag po sa atin yung implementasyon. No? Ito po, meron na pong tanong sa atin pong chat box. Okay po, may tanong na po, naka-flash po. Ma'am Joy, Colonel Joy, maraming beses na sinipulan at sinabihan ako ng malalaswang salita ng ilang driver ng jeepneys na dumadaan habang nag-aabang ng masasakyan papasok sa opisina. Hindi ako nakapag-report kasi mabilis silang nakakalayo. Ano po ba ang maaari kong gawin sa ganitong sitwasyon? Okay. Nandyan po ba si Colonel Joy? Mukhang sumasali po siya ulit. Baka nag-offline siya o nawala po ulit ang kanyang internet connection. So ito po yung tanong, no, sa atin pong harapan, no. Actually, totoo po yan. Minsan ang hirap mong habulin, no, yung mga nagsisipol sa'yo. Yan, no. So ito yung tanong sa kanila na ito yung experience po ng ating mga kasamahan, no, ng ilang mga kabaihan din po, no, sa habang nasa daan po, nasa public spaces, no, taga-abang po na sasakyan. So sabi nga po dito, maraming beses daw po siyang sinisipulan, sinasabihan ng hindi magandang salita, no? Tapos bigla na lang aalis, no? Lalayo na lang bigla yung nagsabi kaya hindi niya alam paano niya hahabulin. So ano ang tinatanong niya is paano po ba ang gagawin ko sa mga ganitong klase ng sitwasyon? Paano ko po masasampahan ng kaso o mabibigyan po ng karapatang parusa yung mga taong gumagawa ng ganito sa mga tao naman pong nakatayo lang, no? At tawag dito ngayon po kumbaga nakatayo lang, nag-aabang na sasakyan, nanahimik, yan. Sige po, tayo po ay magtanong pa. Marami pa po tayo makukuha mga questions, no? So, malamang andito na po ulit si, malamang andito na po ulit si Colonel Joy sa atin pong harapan. So, binabati ko pala po lahat ng present dito. I think isa sa mga present po yung aking mga kasamahan sa Batangas, no? Nakita ko po dito kanina sa ating online, no? Marami po nanonood, mga iba't ibang government agencies. So, pagbati po sa inyo. Ayan, meron pong galing sa Dasmariñas, Cavite, BJMP. Magandang hapon po sa inyong lahat. Tanong lang po tayo. Bigay lang po yung tanungan. Ayan, nandito na po si Colonel Joy. Hi ma'am, good afternoon po. Ito po yung Colonel, yung unang tanong. Sabi niya, good afternoon po ma'am. Beses daw po siyang sinisipulan. Tapos sinasabihan daw siya ng malalaswang salita ng mga jeepney drivers na dumadaan habang siya daw po ay nag-aabang ng masasakyan papasok sa opisina. Hindi daw po siya nakapag-report kasi mabilis daw pong nakakalayo itong mga jeepney drivers na to. So ano daw po ba ang pwede niyang gawin sa ganitong sitwasyon? Okay. Ma'am, actually, very challenging po naman talaga kung ganyan na mabilis mawala or mabilis mawala yung offender. Like maybe pwede niyang i-take note yung yung plate. Pwede niyang i-take note yung plate number kasi pwede naman itong i-report sa LTO and then matrace din naman, may record naman din po doon ang LTO or sa LTFRB. So pwede niyang i-report yon and then like may na-mention siya about security guard kanina sa mall, tama ba? Or sa condo? Wala po. Ang question pa lang po ngayon ba sila? Mukhang sa driver lang ito, no? Ibang question po. Sa driver lang sa po. Sa driver lang? Sinipulan. Okay.
So, yun nga ang una, ma'am. Pwede niyang, kung halimbawa, yun ang contention niya, no, na mabilis lumayo. So, pwede niyang i-take note yung plate number and then i-report ang incident sa LTO or sa LTFRB. And then yun nga din, ma'am, ang challenge kasi dito is wala tayong name. Pero baka possible na matrace ito sa LTO. Yun. Okay. So maraming salamat po, Colonel Joy. So sa nagtanong po, no, i-take note po natin o doon sa mga iba po nakaka-experience tulad po ng katanungan sa ating harapan, no, kunin po natin yung plaka daw ng sasakyan at i-report natin sa LTO or sa LTFRB. Malamang may data po sila kung sino po ang operator ng mga sasakyan na yan para mapahuli po natin. Kasi ma'am, oo, dagdag ko na kasi very important din naman na pag nag-file tayo ng case is alam po natin kung sino yung kakasuhan. So dapat may name din po tayo ng offender. Medyo mahirap yung ano natin pero yan po ang ating justice system po. Kailangan po natin talaga ng may mailagay na pangalan ng offender kung mag-file tayo ng kaso. So challenging siya pero pwede nating gawa ng paraan na first is mag-report muna sa LTO for possible na matrace yung record po ng driver. Okay, thank you very much po, Colonel Joy. Next question po. Ito po yung next question, Colonel Joy. Sa labas ng aming kondo ay may isang tambay na lalaki na nambabasto sa mga babaeng dumadaan. Pwede po ba ito i-report sa security guard ng aming building? Malayo din po kasi ang police station and barangay hall namin. Okay, ma'am. So, pag ganyang mga incident, ma'am, no, sa condo, pwedeng, base sa batas natin, is pwede siyang initially i-report doon sa security guard. Ang ano lang din natin challenge dito, ma'am, is kung na-orient ba itong mga security guard tungkol sa kanilang responsibilities pagdating sa implementation ng Safe Spaces Act. But then, di ba, minamandate din ng batas na ito na kailangan may responsibility talaga itong mga employer like mga security guard, kung sinong empleyado nila or employer nila, may responsibilidad sila na i-educate itong mga security guards and then i-educate din kung ano yung magiging responsibility nila pagdating sa implementation ng batas na ito. Kasi kung na-report sa security guard, pwede naman magsagawa ng citizen's arrest, so pwede silang mag-aresto. Yun nga lang, di ko sure kung na-train na ang ating mga security guards pagdating sa citizen's arrest. Pero pwede silang mag-conduct ng citizen's arrest lalo kung nandyan kakasagawa lang po ng crime or yung nasa akto na witness niya or nasa harap niya na nagawa ang crime, yung ganung mga incident, ma'am. Okay. So siguro maganda rin pala, Colonel Joy, na ano, no, yung mga pagka nagre-renew ng mga lisensya, yung mga security office, no? Dapat isa sa requirement kayo ba ay nagpo-provide ng training on gender-based sexual harassment, no? Pwedeng isama sa qualification, sa requirements. Opo, ma'am. Dapat kasama siya doon kasi nagsiseminar naman yan sila, ma'am. Dapat kasama yung module ng Safe Spaces Act doon sa ikakandak para sa mga security guards natin. Yes, opo. Para alam nila yung kanilang duties and responsibilities, Ma'am Joy. Opo, okay po. Colonel Joy, may isa pang pong tanong dito, no? Sabi dito, TNB driver po ako. Okay? Minsan, may mga pasahero na umuupo sa harap. Tapos pasimpleng hinahawakan yung legs ko and yung kamay ko. Natatakot ako magsumbong kasi pwede niya i-deny. Wala namang naka-witness kasi dalawa lang kami sa sasakyan. Paano ko i-report ang mga ganitong pasahero at mapapatunayan na binabastos niya ako? Siguro si Miss Driver is kailangan niya muna ding i-report talaga yung incident. Wag muna siyang mag-isip na baka hindi siya paniwalaan. Dapat maging confident siya na paniwalaan siya. I mean, dapat maging confident siya na i-report na talaga nangyari yon, na para kumbaga paano siya paniwalaan kung siya mismo ay hindi naniniwala sa kanya sarili. So dapat magtiwala siya and then maglakas siya ng loob na i-report yung incident na yon. Kasi kung itatago wala lang challenge din sa kanya na hindi niya nga makuha yung name
no? Pero at least mag-report man lang ng incident, and then para ma-warningan din yung tao. Sana merong sana meron tayong camera din sa loob ng sasakyan na para nakikita rin yung mga pasahero. Siguro isang magandang paraan din yan para po secure din po Yes, yung mga ma'am. people na Kasi diba doon din po sa ating batas ay ni-require din po yung mga establishment na maglagay ng mga CCTV para po maging hindi lang po natin na-assess pa, ma'am, kung gaano ka deep na yung implementation ng mga agencies, both ng government at saka non-government. Okay, maraming salamat, Colonel Joy. Next question po, Colonel Joy. Ito po yung sunod na tanong, no? Can any public display of affection, or what we call PDA, in a public space be a cause for a witness, third party, to file a GBSH complaint? Example, student kissing or groping each other in a jeepney or public park. Ganda ng tanong niya, no? Okay na, ma'am? Yes po. Go ahead, Ma'am Joy. Ma'am, okay. Ma'am, pwedeng complain yung babae as long as yung feeling niya na nababastos siya or na-intrude yung kanyang privacy. Pwede siyang mag-complain, ma'am. Any act na naging uncomfortable siya or threatened siya, pwede siyang mag-complain, ma'am. Okay. So tayo mga nag-PDA, yung mga nag-PDA, medyo mukhang kailangan tayo iwas ng konti kasi it might create or maging offensive po doon sa harap natin at kamay natin sa sasakyan. Okay. Next question. Nga, ma'am, yung sabi ko kanina, ma'am, na may mga babaeng nakakatolerate ng like mga jokes or yung halimbawa bayan siya, okay lang sa iba. Pero may mga ibang babae na na-offend or napabastos. So kung na-offend or nabastos, pwede siyang mag-complain, ma'am. Okay, sige po. Thank you very much, Ma'am Joy. Sunod na tanong po, Colonel Joy, no? Ano po ang mga offenses under RA 11313 na kailangan po nating i-refer sa barangay? Yung mga i-refer sa barangay, ma'am, ay yung mga offenses na ang base doon sa listahan ng mga penalties, ang kanyang penalty ay below 5,000 ang fine. So yung mga mabababa lang ang penalty. So kung mas mataas doon ang penalty, ma'am, hindi na po pwedeng sa barangay. I-handle or i-settle sa barangay. So pwedeng diretso yes, ma'am, pwedeng diretso na po sa PNP para ma-assist po siya sa pag-file ng criminal case sa prosecutor's office po. Okay, thank you very much po, Colonel Joy. I think may isa pa po tayong katanungan dito. Ito po, until when po pwede mag-report from the moment na nangyari ang incident? Let's say naunahan po ng takot yung victim at di siya nakapag-report kaagad. So parang tinatanong siguro po niya is yung prescriptive period in filing the complaint. Okay. Hindi ko na ma'am, yung sa exact years ng prescriptive period ng SSA. Pero ang ko lang is binibigyan ang kababaihan or binibigyan ng understanding yung mga kababaihan na hindi agad-agad mag-report dahil sa takot or kung ano-ano mga apprehensions. Kaya hindi siya kagaya ng ibang case na dapat may agad-agad, no? Ito siya ay binibigyan ng babae na makapag-isip kasi 'di ba kung minsan mag-aalangan yung mga babae, natatakot kaya nadidelay, pero binibigyan sila ng pag-intindi kung ito ay ma-delay. Okay, so maraming salamat po, Colonel Joy. So sa pagkakaalam ko din, Colonel, iba't iba yung prescriptive period yata po, depende sa klase ng harassment na na-commit, no? Opo. So last question na po, Ma'am Joy. Ito po yung tanong, no?
what if po na di umattend ng GBSH seminar ang isang offender? Mayroon po bang karampatang parusa sa failure po niya to appear on the said seminar? Base doon sa batas, walang nakasaad pero I think gawan talaga ng paraan na ma-comply niya yon. So ibig sabihin kung hindi niya pa na-comply ma'am, hindi pa tapos yung kanyang penalties. Kaya nga po, siguro inatasan doon ni si PNP at saka sa PCW para kasi kung siyempre pag sa PNP may authority pa na magpataw. So, kasi nung ginagawa nga yung IRR na nagtaka din kami bakit PNP ang mag-implement ng penalties hindi po sa mandate namin or investigation yung sa PNP. But then, yung sabi nga ng technical working group, nandyan na yan sa batas, so panindigan na lang. Okay. So parang tipong Colonel Joy, no, hanggat hindi niya natapos yung nire-require ng batas, hindi niya serve yung So sentence pag niya. ganun ma'am, so gagawa ng paraan po ma'am. Okay. Ma-comply. Okay po. So gawa ng paraan ma'am na ma-undergo ng ganong training. Okay, thank you very much po. Maraming salamat po, Colonel Joy. So, mukhang naubos na po yung mga katanungan ng ating mga kasamahan. So, ng ating mga kasamahan po dito sa ating talakayan. So, thank you very much po to our very active audience for their questions. And thank you, Colonel Joy, for your very informative answers. Concise but brief answers. Okay po? So, I hope marami tayong napulot sa ating pong unang session on our BAW talakayan ngayon. So, now, bilang pagpapatuloy po, magkakaroon muna po tayo ng short breather for our bio break and coffee time. So, yung mga gusto po magkape, pwede na po kayong tumayo at kumuha po ng inyong kape. At habang kumukuha po kayo ng inyong merienda, hikayatin na rin po namin kayo na sumali sa aming hashtag Sana All Spaces Safe online campaign. Watch this. From takot na mabastos to feeling safe in all spaces. Mapapa, sana all ka talaga. Hatid ng Philippine Commission on Women ang Sana All Spaces Safe online campaign. Layunin nito na magbukas ng diskusyon ukol sa gender-based sexual harassment at maibahagi ang sagot sa tanong na paano nga ba kung ang lahat ng espasyo ay ligtas mula sa pang-aabuso. Kasali ka sa usapan. Here's how to join the Sana All Spaces Safe online campaign. Step 1. Imagine. Para sa iyo, ano ang komunidad kung saan lahat ng tao malaya sa gender-based sexual harassment? Every time, everywhere. Step 2. I-post. I-share ito sa iyong social media account, itag ang Philippine Commission on Women at gamitin ang hashtag na Sana All Spaces Safe. Halimbawa, hashtag Sana All Spaces Safe para hindi na ako matatakot na maglakad-lakad ng mag-isa. May ilang beses kasi nabibiktima ako ng catcalling habang naglalakad sa kalsada pag uwi galing office. May nag-DM sa akin, sobrang kulit. Nangihingi ng picture at number ko, tapos nagsisend ng malalaswang litrato. Sana all spaces safe para wala nang makakaranas ng ganito sa cyberspace at respeto ang maging trending online at PCW Gov PH.
Ikaw, ano ang kwentong sana all spaces safe mo? I-share mo na yan! Mapalalaki, babae o LGBTQIA+, bata ka man o adult, let us unite against gender-based sexual harassment sa physical world man or online. Para someday, hindi na lang tayo napapasana all dahil all spaces are already safe. Tumayo, sumigaw, ikalat ang balita, pantay-pantay lahat, walang pinagkaiba, nararapat na ipaglaban ng tama, ang susi ay nasa atin. Okay, let's open now the discussion on GBSH to raise awareness on the same. Tweet or post na po with the hashtag Sana All Spaces Safe. Bukod dyan, maaari nyo ring salihan ng isa pa naming online advocacy. No? Ito po yung hashtag Do the Macho Choir Challenge. You can sing, act, dance, and just give your creative spin sa Macho Choir. Ang aming radio plugs against catcalling. Nangala po kami ng ilan sa mga mahuhusay na entries para sa challenge na ito. Watch this. Chong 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 pasipol-sipol, mga manong sa labas, pagtigil at gumalang, kaya ikaw sara bibig, kundi maganda ang lalabas. Pare, ang catcalling ay isang uri ng sexual harassment. Di biro ang sexual harassment at di nakakamacho ang pang-aabuso. Kaya ikaw sara bibig, kundi maganda ang lalabas. Isang paalala mula sa Philippine Commission on Women. Direct promise, gagalingan ko na po talaga. Kanina ka pa eh, ayusin mo. Galingan mo naman. Opo, promise. Paa, tuhod, balik at ulo, kita, pwetan, baywang at sus. Huwag mong titigan ang hindi sa'yo at maging disenteng tao. Chong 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 pasipol-sipol, mga manong sa labas, pagtigil at gumalang, kaya ikaw sara bibig, kundi maganda ang lalabas. Ang suwit-sit ay bang-mang-mang, ang suwipol ay bang-hunghang, ang babae sa lansangan, huwag iritan kundi igalang. Pare, ang catcalling ay isang uri ng sexual harassment. Di biro ang sexual harassment at di nakakamacho ang pang-aabuso. Huwag iritan kundi igalang. Isang paalala mula sa Philippine Commission on Women. Ang suwit-sit ay bang-mang-mang, ang suwipol ay bang-hunghang, ang babae sa lansangan, huwag iritan kundi igalang. Chong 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 pasipol-sipol, mga manong sa labas, pagtigil at gumalang, kaya ikaw sara bibig, kundi maganda ang lalabas. Pare, ang catcalling ay isang uri ng sexual harassment. Di biro ang sexual harassment at di nakakamacho ang pang-aabuso. Kaya ikaw sara bibig, kundi maganda ang lalabas. Okay, 1, 2, and... Paa, tuhod, balik at ulo, kita, pwetan, baywang at sus. Huwag mong titigan ang hindi sa'yo at maging disenteng tao. 1, 2, and... Paa, tuhod, balik at ulo, kita, pwetan, baywang at sus. Huwag mong titigan ang hindi sa'yo at maging disenteng tao. Pare, ang catcalling ay isang uri ng sexual harassment. Di biro ang sexual harassment at di nakakamacho ang pang-aabuso. Isang paalala mula sa Philippine Commission on Women. 1, 2, and... Chong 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 pasipol-sipol, mga manong sa labas, pagtigil at gumalang, kaya ikaw sara bibig, kundi maganda ang lalabas. Pare, ang catcalling ay isang uri ng sexual harassment. Di biro ang sexual harassment at di nakakamacho ang pang-aabuso. Kaya ikaw sara bibig, kundi maganda ang lalabas. Isang paalala mula sa Philippine Commission on Women.
Ang sumitsik ay pangmangmang, ang sumipol ay panghunghang, ang babae sa lansangan, huwag iritan kundi igalang. Pare, ang catcalling ay isang uri ng sexual harassment. Di biro ang sexual harassment at di nakakamacho ang pang-aabuso. Huwag iritan kundi igalang. Isang paalala mula sa Philippine Commission on Women. Okay, thank you very much sa lahat ng ating mga nag-participate no sa hashtag po na ito, yung sa atin pong video challenge, yung Do the Macho Choir Challenge. Ang gagaling po nila. So baka pwede sila bigyan ng virtual clap mga kapatid, no? At nakakatuwa po yung kanilang mga entries. At yung mga wala pa pong entries, habol na po kayo. Pwede pa po kayo magpadala. You can check the mechanics on our website and social media accounts at PCW Gov.ph. Okay po? So habol yung mga gusto pang magpadala ng entries, go lang po ng go. Padala lang po tayo ng padala. Okay? So now we're done with our short break. Let's go to our second session. Ito naman po yung entitled na Gawing Viral ang Respeto, Gawing Viral and Respeto, Hindi pa nga abuso. Addressing gender or online gender-based sexual harassment. Okay po? So ready na po ba tayong lahat para makinig po sa ating pong next topic? Okay? Ang next topic po natin ay napaka-timely and very relevant po ngayong panahon ng pandemya. Lalo na't lahat ay online ngayon, sa trabaho, sa klase, at iba pa. At dahil po dito, mas mataas ang risk to be exposed to gender-based sexual harassment online. Kaya ngayon, aalamin natin ano ba ang maaari nating gawin kung tayo ay mabibiktima ng sexual harassment online. Okay? So to talk about this, we have Atty. Kristtia P. Amores, Villadares of the National Bureau of Investigation Cybercrime Division. Isa pong trained cybercrime investigator si Atty. Kristtia na may karanasan sa paghawak ng mga cybercrime cases at iba pang kaso na kaugnay ang paggamit po ng computer. So welcome po Atty. Kristtia. The virtual floor is yours. Thank you for having us here at Cybercrime Division, National Bureau of Investigation. So basically, when we talk about gender-based online sexual harassment, ang implementing body dito, as stated in the law of Safe Spaces Act, ang implementing body named is yung PNP Anti-Cybercrime Group. Although we are dealing with a cybercrime case or those cases that are committed through and with the use of ICT or information communication technology or mga computer devices or cell phones, we from the Cybercrime Division of the National Bureau of Investigation can also handle cases related to this gender-based online sexual harassment. So this will be brief and mas maiintindihan nyo kung papaano ba tayo makakapag-file ng kaso or yung mga bagay na gagawin natin kung sakaling maka-experience tayo ng sexual harassment online. So, second slide please. So definitely, uso yung mga viral ngayon, yung mga viral videos, viral posts. So why not, ang i-viral natin is yung pagbibigay ng respeto, yung something na may moral and values at may matututunan tayo kesa yung mga something na papagtawanan natin yung ibang tao or something na magbibigay kahihiyan sa ibang tao. So, respeto lang, wag pang-aabuso. In all manners of pang-aabuso, wag natin gagawin yan. Third slide, please. Thank you. So, basically, makikita nyo dito sa representation natin. Very simple lang siya. So, ganyan pangkaraniwan nangyayari online. So, while you're doing your daily activities on social media or any kind of platform online, ayan, may marireceive tayo ng mga friends man natin sa Facebook or any other social media accounts na mga ganyang statements like, ang sexy naman. Although, parang sa kanila biro lang or ordinary statement, depende yan sa appreciation ng victim. So, kung feeling natin na haras tayo, we should speak up. Hindi lang, dapat sabihin natin na, wait lang, medyo offensive or nakakabastos yung statement na yan.
So we should also be careful kung sinong kinakausap natin online. Hindi lang tayo basta tanggap ng conversation, accept ng friends, lalo na kung hindi naman natin kakilala. And then, yun sa picture na yan, makikita nyo na sa online lang siya, pero yung effect niya sa tao parang emotionally naaapektuhan siya and mentally. Lalo na yung may mga sending of nude photos and videos na dyan na nag-uumpisa yung other commissions of crimes. So, hindi lang RA 11313 yung nababiolate natin dito. Kung hindi, marami pa tayong special laws and crimes under the revised penal code, especially in relation to RA 10175 or yung tinatawag natin Cybercrime Prevention Act of 2012. So, next slide please. Thank you. So, under RA 10175, i-narrow down ko na lang to. So, kung ano yung maaaring mangyari pag continuous yung violation nitong Safe Spaces Act natin. So, we have this section 4 of RA 10175. Ito yung mga may content-related offenses. Ano yung mga to? Kung may mga certain post or messages na yung content, yung consideration natin. Ibig sabihin, yung mga nilalaman ng mga post or messages, yung pinagko-concentrate ng offenses natin. Like for instance, yung cybersex. Yung mga videos or photos gathered online, ginagamit ito ng mga tao para yung sa mga cybersex natin, yung iba parang nagsisimula lang sa, kasi nung una parang mga sex video call or phone calls. Ngayon may mga sending na of videos and nude photos. So yung iba akala nila ganun lang, yung iba ginagamit naman para pagkakitaan. Tapos yung very timely tong child pornography. So minsan kasi yung mga bata na papabayaan natin sa paggamit online. So hindi natin alam kung ano ba yung activities nila, kung nababastos na ba sila online, kasi very innocent yung approach nila sa mga friends sa social media. So, pag may nag-hi, tapos nagpapanggap din na bata, very vulnerable sila. Kung ano yung ipapagawa sa kanila, kung ano yung activities na i-instruct sa kanila, gagawin naman nila. So, meron tayong mga cases of child pornography na nagsimula lang sa pakikipag chat online or pagiging friends lang on social media. Especially, the last one, yung very common ngayon, yung cyber libel. There are times na yung mga post online, yung mga nakakabastos, na hindi, sobra na, kumbaga exceeding na pang-aasar lang, minsan nakakasira na siya ng pagkatao ng tao. So, pwede tayong pumasok dyan at magkaso ng cyber libel. Aside from this section 4, we have this section 6 of RA 10175. Ano ito? Meron tayong mga cases under the revised penal code or ng mga special laws. Yung mga sinasabi ko, this Safe Spaces Act, special law siya, yung RA 11313. So, pwede natin siyang i-relate sa RA 1015 or yung Cybercrime Prevention Act para under din siya ng Cybercrime Prevention Act. So, any kind of cases, basta ginamit or ginamitan ng information communication technology or ng computer device, cellphone, internet, pwede tayong ma-under sa Section 6 of RA 10175. So basically, sakop yan ng Cybercrime Division ng National Bureau of Investigation. Malawak kasi ang sakop ng cyber aspect ng mga kaso. So any kind of case na basta gamitan lang ng internet, computer device, pwede na tayong magkaso, mai-relate natin sa Cybercrime Prevention Act. So, dito sa atin, we have this gender-based online sexual harassment. Sobrang lawak nito na, like for instance, yung Section 6 of RA 10175, let's say, we have yung mga nakakainis at nakakabastos na mga salita, hindi siya pasok sa libel, pero meron siyang light coercion on our part. We have this unjust vexation na pwede nating i-relate sa RA 10175. So definitely, pwede pa rin nating i-relate, ipasok yung gender-based online sexual harassment. Tapos yung meron tayong RPC of unjust vexation, yun nga yung
i-relate natin sa RA 10175. So, malawak yung pwede nating pasukan ng kaso, especially meron na tayong harassment na nangyayari online. Maaaring hindi natin nare-recognize, nakaka-epekto to sa bawat isa sa atin. So we should all be careful in dealing with people online. Lalo na ngayon na most of our activities, majority of our time, naka-online tayo and we use social media 24/7. May it be pag-order lang tayo online, magbubook tayo ng utility vehicle, so may online aspect yan. So mas marami yung chances na may maka-deal tayong mga tao at ma-harass tayo. So dapat alam natin and we should also be aware yung mga actions na dapat nating gagawin kung sakasakaling maka-experience tayo ng harassment. Next slide please. Ito yung sinasabi ko. Maaring sa ating part, this is an online transaction lang, online dealing, pero para sa amin dito sa Cybercrime Division ng National Bureau of Investigation, we recognize the effect of the virtual world as the same as what's happening in the physical world. Ano tong ibig sabihin nito? Kung ano mang dealings natin online, kung ano mang friendship or cooperation na meron tayo in the virtual world or in digital world natin, kung anong epekto niyan, pareho din yan sa mga dealings natin in the physical world. So maaaring sabihin, online mo lang naman sinend, online mo lang naman nakilala, online lang naman sinabi sa'yo, di ka naman nahawakan. Pero yung epekto niyan sa tao, it's like you're dealing with the physical world. So parang same effect niya, mentally and emotionally. It may not be physical, pero yung effect niyan, hindi mo napapansin dun sa tao na yon. Emotionally and yung daily dealings niya with the happenings in his or her life, maka-apekto yan. Like for instance, na bastos siya online. So parang nabababa yung confidence niya na tama ba na sinabi sa akin yun? Tama ba na ginawa sa akin yun? Baka nga. So parang akala mo virtual world lang siya, wala siyang epekto, pero emotionally and mentally, apektado yung mga tao. So dapat bigyan din natin ng attention yung online sexual harassment. So next slide please. So ano nga ba yung dapat nating gawin in dealing with this kind of perpetrators, yung mga nanghaharas online? So I have these beers, or first, we have the letter B, you should block the person right away. Pag alam mo na hindi mo na siya feel online sa any other social media accounts mo, block mo na agad. And then, dapat i-ignore mo kung ano man yung sasabihin niya. Tapos, wag mo siyang i-internalize kasi alam naman natin na yung mga pambabastos niya online sa'yo or yung mga libelous statements niya against sa'yo, hindi totoo yun. Or if ever man na may bahid ng katotohanan just to make you feel embarrassed or defamed online, dapat i-ignore mo yung thought na yon kasi ikaw rin ang maaapektuhan. And then report the account. I-report mo yung account na yon right away para, aside from reporting, kailangan i-preserve mo yung mga accounts kasi in case na gusto mo talagang magkaso dun sa tao na yon, dapat na-preserve mo yung account na yon, whether dummy or not, na-preserve mo yung information regarding sa social media account or site man na nag-post sa'yo online. And then speak up. Hindi mo kailangang solohin yung nangyayari sa'yo. Kailangan alam ng mga tao sa paligid mo na may ganyan kang natatanggap na statements against you. Kung yan ba ay nakakabastos, nakakababa ng pagkatao, or any kind of harassment online, dapat isinasabi mo yan sa ibang tao, especially sa mga authorities na dapat mag-deal sa mga ganyang sitwasyon. So as I've said earlier, yung gender-based online sexual harassment, yung primary jurisdiction niya or yung number 1 implementing body is assigned to the PNP, Anti-Cybercrime Group. Although as I've said earlier na pwede po mag-handle ang National Bureau of Investigation Cybercrime Division, especially when it comes to online aspect of the case. Yes po. The last slides, please. Ito yung lagi naming statement every time we have public information or speaking na silence is the cybercrime's best friend and awareness is its worst enemy. Bakit natin sinasabi yun? Kasi pag sinasarili mo lang yung pambabastos sa'yo,
yung tao na nambabasto sa'yo online, maaaring gawin niya rin to sa iba. So, hindi titigil yung mga pang-aabuso online. Sabi ko nga, di ba, dapat ang i-viral natin is yung respeto, hindi ang pang-aabuso. So, dapat maging aware yung mga ibang tao na may ganyang tao na nambabastos. So, matitigil yung mga ginagawa ng mga accounts na yan or ibang tao, named person. We have this dummy accounts or mga personal accounts sa Facebook or other social media kasi we should consider na maaaring gawan din ng dummy accounts para mang-harass online. So, dapat consider natin yan. Any form of social media, whether dummy or named account, dapat i-inform natin yung public at the same time yung mga authorities na pwedeng mag-handle ng ganyang cases. So again, silence is cybercrime's best friend and awareness is its worst enemy. So better speak up, report, and do whatever necessary para i-preserve yung mga accounts at makapag-file tayo ng kaso properly with the local authorities and then yung authorities like NBI Cybercrime Division or the PNP Anti-Cybercrime Group. I guess that will be all. Okay, thank you very much po, Atty. Kristtia, for that very substantial discussion. So ngayon alam na po natin kung anong gagawin natin pag tayo ay naging biktima ng gender-based online sexual harassment. At bukod pa dyan, tandaan po ng mga nakikinig at kasama natin dito sa ating talakayan ngayong hapon, no? So yung palang isang act mo ng gender-based online sexual harassment, pwede ring mag-qualify, no, as a violation ng other special laws natin. Tulad po nung binanggit ni Atty. Kristtia kanina, yung Republic Act 10175 or the Cybercrime Prevention Act of 2012. Okay? So we're now open for questions na po. Open na po ang ating floor for questions. So may mga nakalista na po yatang katanungan dito po sa ating pong open forum. Ayan. So Atty. Kristtia, babasahin ko po yung mga katanungan, no, ng ating po mga nakikinig at kasama po natin sa ating talakayan ngayong hapon. Ito po yung unang tanong, no, ng ating pong kasama sa talakayan. Nakita ko po yung picture ko na nakapost sa isang Facebook group. May mga offensive comments like bakla and sugar mommy daw ako. Hindi ko kakilala ang mga nag-post at ang nag-comment. Paano ko po ba ito mare-report? Pwede ba silang makasuhan? In that case po, kung mga Facebook tayo or social media account, the first thing we should do is to preserve the account. Meaning, kailangan nating dito, as for this case, Facebook group nakapost yung picture. So, yung Facebook group na yan, dapat naka-preserve yan. O, kunyari, gumamit tayo ng desktop or laptop and then print screen natin yung mismong account na Facebook group. Nakita yung link niya or yung URL. So, makikita mo to sa taas, yung www.facebook.com/ and then yung extension ng account na yon or yung Facebook group na yon. The same thing you will do with the post. So, magbabrowse up tayo, tingnan natin kung nasaan yung post, is print screen ulit natin. Again, using a desktop or laptop, not cellphone. Kasi mas maganda kung mismong sa kabuuan ng print screen natin, nakikita yung URL. So, kasi dyan natin makikita or susundan ng investigator kung sakali mag-file sa amin or sa PNP ACG, makikita agad kung yun ba talaga yung account na nag-post. Tapos, kung may mga comments na nag-post, like yung mga offensive, technically, pagka cybercrime tayo, Cybercrime Prevention Act, yung main post yung una nating tinitingnan. Maaari lang tayong magkaso sa mga nagko-comment kung meron siyang additional na mga may mga kasiraan or kabastusan na sinabi sa'yo. So kung sinabihan siya ng mga bakla or sugar mommy, based from my experience, this will be under light coercions lang or unjust vexation. Well, hindi naman natin ilala kasi nakakasama din to na loob at nakakaasar talaga siya kung tutuusin. So, i-preserve lang natin yung mga comment na yon and then punta rin tayo dun sa account nung nag-post na yan para ma-preserve natin yung account niya. Okay, so okay, thank you very much po, Atty. Kristtia. So, very important pala na hindi screenshot, no? Kailangan i-print mo sa laptop mo yung buong
ma-print screen siya para po kitang-kita talaga yung saan nanggaling po yung post, no, yung URL niya makikita. So tandaan niyo po yun, ha. Wag pong screenshot, punta kayo sa laptop, sa desktop, tapos print niyo po yung mismo pong post against po sa inyo. Okay? So meron pa pong next question, Attorney Kristtia, no? Ito po yung tanong ng isa po nating manonood ngayong hapon. May gumawa ng fake FB account using my name para sirain ang pagkatao ko. Inedit po nila ang picture ko, pinatong sa semi-nude na model, at pinost sa FB account. Marami na akong negative messages or lewd remarks na natatanggap kahit sa account ko mismo. Pasok po ba ito sa SSA or sa Safe Spaces Act? Ano po ang dapat kong gawin? Yes, pasok po ito sa SSA. At the same time, pasok din po to sa RA 10175. So, SSA in relation to RA 10175. So, kung dummy account yan, the same thing of preservation of account. Ganun ulit, i-print screen ulit natin yung account na nag-post, tapos yung post na mga kasarian na ginawa sa'yo. It could be cases of identity theft and then cyber libel kasi sinisiraan yung pagkatao mo at the same time ginagamit yung pagkatao mo sa isang account. So, marami tayong technical investigation na gagawin dyan. And then, if we cannot find yung mga technical investigation, we will go with the traditional investigation. Yung itatanong natin sa mga complainant kung sino bang maaaring gumawa nito, ganun. Pero definitely, ang una natin ginagawa is yung digital or technical investigation natin kung saan sinesearch natin yung possible nakakonect dun sa Facebook account na dummy account. So, kahit dummy account yan, tas nag-iwan sila ng mga digital breadcrumbs or footprints or DNA online, pwede natin yung ma-search. And then we will coordinate also with Facebook with regard to any Facebook account or Instagram account. Kasi nga, Facebook is an international company wherein yung mga information na nandyan, sila yung may hawak. Okay po. Thank you very much po, Attorney. So, napakaganda po ng sinagot ni Attorney sa tanong. So, tandaan po nating mabuti yung importansya po ng pag-gather din po ng ating mga digital evidence. No? Tinatanggap naman na siya, Attorney, ngayon, di ba, with the rule on electronic evidence natin. Okay po, Yes. so magagamit natin sa pag-prosecute ng cases yan. Okay po, next question po. Ito po yung tanong. May nag-chat daw po sa kanya na delivery rider. Nakuha daw niya ang details ko nung nag-order ako ng food. Gusto daw niya makipag-friends pero hindi po ako comfortable. Sexual harassment na po ba ito? Pwede ko ba siyang i-report sa company nila? It can be considered as sexual harassment, especially hindi mo naman siya gusto kausap. Form of stalking na yan. So, pwede mo siyang i-report sa company and then, syempre, meron siyang admin case for the company and other criminal charges against that person under SSA. So, yun po. Okay, so tandaan na, so pwede pala siyang pumasok as stalking, no? Naginamitan ng online platform. Ano po, Attorney Kristtia? So, basta hindi ka comfortable sa kanyang pag-text sa'yo at pakikipag-usap sa kanya, consider daw po siyang gender-based online sexual harassment. Okay, next question po, Attorney Trisha. Ito po yung tanong ng ating isang kasama dito sa ating talakayan ngayong hapon. Sabi niya, would like to know how to handle if the perpetrators are using dummy account, especially foreigners. Ayun. First thing we should consider, ano ba yung account na gamit? Social media ba yan? May website ba yan na ginamit? So, iba-iba kasi yung treatment natin dyan sa digital investigation. And then, pag nakakuha tayo ng information dyan sa kung actual na foreigner nga yan, we will coordinate with the DOJ for mutual legal assistance. Sa makiki-coordinate, check muna kung merong part siya ng mutual legal assistance ng bansa natin. Tapos, ang DOJ, ang National Bureau of Investigation, makiki-coordinate sa Department of Justice Office of the Cybercrime, sila yung makiki-coordinate sa bansa kung saan na-commit yung crime ng foreigner na yun. So, ganon. Medyo malawak ang sistema natin pag cybercrime. Hindi lang siya local, pwede rin siyang international or any other country, basta part siya ng
yung kasunduan sa mutual legal assistance natin. Okay. So may mga bansa pala po tayo na meron tayong mutual legal assistance. So pag ganun po, pwede tayong humingi ng tulong sa Department of Justice. Maraming salamat, Atty. Kristtia. Ito naman po yung sunod na tanong ng ating pong isa sa mga manonood ngayong hapon, no? What if po kung ang nagpo-post online ng offensive words or nag-grab ng photos ay minor? Kasi minor de edad po yung nagko-commit ng offense. Pag po minor tayo, hindi naman po pag sinabing minor, hindi na siya totally masasampahan ng kaso. So, yung penalty lang po sa minor, yung maaaring magbago, maaaring disciplinary actions lang yan, hindi naman kulong. So, hindi nila pwedeng laging sabihin na minor ako, hindi ako pwede kasuhan. Pwede, pero yung penalties lang yung maiiba. Yung treatment sa'yo, yung maiiba. Not necessarily lahat ng minor is pwedeng gumawa ng kaso kasi minor siya. Hindi naman tama yun. Okay. So, ibig sabihin po yung minority pala, titignan mo pa rin yung uri ng offense na kanyang kinumit. At hindi siya, kumbaga, hindi siya makakaalis, makakaligtas doon sa penalty. Ano po? Okay. May nais pa pong i-add, Atty. Kristtia, bago po natin puntahan yung susunod na tanong. Siyempre, pag minor, yung discernment din, kailangan ding alam natin yan. Alam naman yan ng mga social workers, then kailangan, kasi minor yan eh. So, maingat lang tayo pag-handle ng mga minors. Yun lang naman, pero aside from that, pwede naman sila talagang masama sa kaso. Okay, thank you po. Ito po yung isa pa pong tanong mula po sa ating mga manonood. Punishable po ba yung mag-stalk ng FB account ng isang tao? Like, tiningnan lang naman parang background check, wala namang ginawang masama sa account niya. I don't think naman na punishable yun kasi parang lahat naman tayo if we want to check the name of the person or kung sino siya, chinecheck natin kung nasa social media ba siya. Tapos kung wala ka namang gagawin or wala ka na namang form of stalking na gagawin para kulitin siya, hindi naman siya punishable by law. Okay. So hindi po sabi po ni Atty. Kristtia hindi siya punishable by law, no? So yun na po yung last question, Atty. Kristtia. So maraming salamat po sa ating mga participants na nag-post ng katanungan online at salamat din po Atty. Kristtia Amores sa mga sagot at paglilinaw. So by this time po, malamang lumitaw na po si Jetty ng 5 beses, no? Kaya pwede nyo na pong i-upload ang mga screenshots, pictures nyo sa Facebook at gamitin ang hashtag na FindJetty. Kadugtong po ang buong word for the day. Remember, dapat naka-public po ang post nyo para makita namin at mag-qualify kayo sa atin pong game. Okay? So, I hope yung iba po nakuha po ninyo. Nakita po natin si Jetty sa atin pong screen kanina at napicturan po natin siya. Okay? So, napakaganda po ng ating discussion ngayong hapon, no? Itong ating talakayan na ito. Siksik na siksik po, liglig at nag-uumapaw po sa kaalaman yung ating pong discussion sa ating talakayan ngayong hapon. At nakakatuwa po talagang pag-usapan itong usapin no, ng gender-based sexual harassment in streets, public spaces, and online. So, bago po tayo magpaalam with our closing message, naisa na po naming ipaalala po sa inyo, i-remind kayo na yung mga nais po makakuha ng Certificate of Attendance, ito po yung ating steps. Okay po? So number 1 po, mag-fill out ng online attendance form and then let us know about your feedback on this activity by accomplishing the PCW's activity evaluation form. So, kailangan pong ma-fill upan nyo to para magkaroon po kayo ng certificate, ha? Pag wala po ito, wala po kayong certificate po sa pag-attend dito sa ating session. Makikita nyo po ang mga links sa attendance at evaluation sa comment section at sa text description o caption ng ating live stream. Maaari nyo ring scan ang QR code sa screen para ma-access ang mga nasabing dokumento. At tandaan po ninyo, ipapadala po ng PCW ang e-certificate sa email na inyo pong isusulat sa mga forms. So make sure na tama po ang inyong details. So tingnan mabuti kung tama po yung masusulat yung email details kasi pag mali po, hindi po talaga mapapadala o hindi po
pupunta o marireceive ninyo yung mga e-certificates po natin. So tandaan, hanggang bukas, December 4, 11:59 lang po pwede mag-fill out ng atin pong mga attendance sheet, tsaka po yung ating pong accomplishment reports. Okay po? Accomplishment pala po, accomplishment evaluation po sa ating pong session na ito. Pag wala po yon, hindi po makakuha ng e-certificates. Okay? So now, before we announce the winner sa ating Fine Jetty game, let's hear the closing message of the Undersecretary for Mindanao Affairs and Special Concerns of the Department of the Interior and Local Government, Yusek Marjorie N. Jalosjos. Yusek Marge, glad to have you here po today in our talakayan. Go ahead, Yusek Marge. Okay po, habang hinihintay po natin, muli pagbati po sa lahat ng present sa ating pong session mula po Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Maraming salamat po sa pag-join sa atin pong talakayan ngayong hapon. And I hope you learned so much from our session. Napakagaling po ng ating mga resource speakers, At talagang tinuro po sa atin kung ano ang dapat nating gawin kung tayo po ay biktima ng gender-based harassment or sexual harassment. So pwedeng online, pwede pong in public spaces. At na-discuss din po sa ating kanina, di ba, kung ano po yung mga penalties kapag ginawa mo ang mga ito. So I hope tayo ay magiging mas marespeto sa pakikitungo po sa ating mga kasamahan, sa ating pong mga kapamilya, sa ating pong mga kaibigan. Ayan. Always po tatandaan na dapat irerespeto natin yung kanilang spaces. Dapat safe po yung ating mga spaces kasi lahat tayo kasali sa safe spaces. Walang pinipili, regardless of your sex or your gender identity or expression or your preference, lahat tayo kasali sa safe spaces. Yun po ang lagi tatandaan. At pag ikaw ay Pilipino, dapat marespeto ka, di ba? Yan naman po yung ating kultura na, di ba? Ang mga Pilipino napaka-respeto po niyan. Kahit saan pumunta kang lugar, they value respect. Maaaring nakakaligtaan lang, pero mukhang kailangan talaga i-push yung respect for everyone's rights, So, andito na po ba si Yusek Marge para po sa kanyang closing message? So, mukhang parating pa lang po si Yusek Marge. Ayan, nandiyan na po. Magandang hapon po, Yusek Marge. Okay, andyan na po si Yusek Marge. I think nag-connect lang po siya. Yusek Marge, are you already online? So okay, tandaan po natin yung sinabi kanina ni Attorney Kristtia doon sa gender-based online sexual harassment, yung BIRS or BIRS. Block, ignore, report, and speak up. I think it applies din naman po even sa mga harassment in public spaces. If you are harassed in public spaces, call any law enforcers na makikita po natin. Sabi nga po ni Colonel Tomboc kanina, meron tayong ASHI, yung Anti-Sexual Harassment Enforcer Officer. So kung tayo po i-harass while nasa loob ng sasakyan, may nakita kayong enforcer, tawagin nyo lang po, sabihan nyo po para po mabigyan talaga ng tamang pong disiplina itong mga nanghaharas ng ating po mga kabaihan, mga batang babae, and all other po na genders na vulnerable. So importante po talagang sila ay matulungan itong mga vulnerable sectors na ito. So wag nating i-ignore yung harassment, kasi ang harassment po ay nag-e-escalate. Okay? Sa simula, pasipol-sipol lang yan, pasabi-sabi na ang ganda mo. Sa susunod, may hipo na yan, may hawak na yan. So, pagka po, hinayaan lang po natin, di tayo nag-report, di natin sinabing, oy, harassment yung ginagawa mo, stop mo yan.
mag-uulit-ulit at mag-escalate lamang po siya. So very important po mga kapatid, no, sa mga nakikinig sa atin ngayong hapon na tayo po ay magsalita, mag-speak up. At importante din po, pag tayo nakaka-witness ng harassment, atin naman din pong i-report o kaya po itulungan po natin yung nagiging biktima. So wag tayong bystander, di ba? So ulitin ko po ha, yung ating pong requirement sa e-certificate, no? Kailangan po ma-fill upan po natin yung ating online attendance, no? Tapos fill upan din po yung activity evaluation forms natin. Kapag ka po ito pong dalawang to ay atin pong naisumite sa Philippine Commission on Women, makakatanggap po kayo ng e-certificate sa inyo pong email. So dapat tama po yung email address na ilalagay nyo po sa ating online attendance form. Okay po? So yan po yung requirement sa ating pong certificates ngayong hapon sa pagdalo dito sa ating talakayan. Okay? So sana marami po tayong natutunan. Ako marami akong natutunan kahit po lagi na po ako nagle-lecture on gender-based online sexual harassment and gender-based harassment under the Safe Spaces Act. Ang dami ko pa rin pong nakuha kanina sa discussion ni Colonel Tomboc at saka po ni Atty. Amores, lalo na po sa online. Kasi syempre, pag magpo-prosecute ka ng online, napakahirap. Kahit na sabihin natin may rule on electronic evidence tayo, no? Nagagamit ito for prosecuting cases, iba pa rin po talaga yung may kaalaman, no? Iba pa rin yung alam natin kung ano po ang gagawin. At sabi nga po ni Atty. Amores, silence is cybercrime's best friend. Awareness is its worst enemy. So we have to be very aware and we have to fight for our rights if we believe that we are being victimized by gender-based sexual harassment. Okay po? So mukhang natatagalan pa po, no? Yung pagpasok ni Yusek March sa ating pong online platform. So muli po, pagbati sa lahat ng mga kasamahan natin dito, mga co-advocates sa present po ngayong hapon. Hello po, no? Mula Luzon, Visayas, and Mindanao. Magandang hapon. Sa mga kababayan po namin ni Director ni Didi Kristine, no, sa Batangas, magandang hapon din po sa inyong lahat. Nakita ko po yung isang friend ko kanina naka-online. Okay? So magandang hapon po sa inyong lahat. Sa lahat po ng mga members ng God Focal Point System, ng mga different government agencies na alam ko rin po ay andito ngayon sa ating session. Magandang hapon din po sa inyong lahat. So habang naghihintay po kay habang naghihintay po tayo kay Yusek March, siguro magsabi lang ako ng mga ilang take away points dito po sa ating session, no? Una, very important, aware tayo sa kung ano po ang pinipinalize ng batas, no? Yung mga salient provisions ng Republic Act 11313 or Safe Spaces Act. Lalo na po yung lalo na po, no? Ito pong public spaces na harassment, tsaka po online. Okay? Tapos, remember, with awareness, you can prevent and you can protect yourself. So, isang take-away natin yan. Pangalawang take-away natin, dapat alam natin sino ang taong lalapitan o ang opisinang lalapitan kapag tayo ay nagiging biktima, no, ng iba't ibang uri ng sexual harassment, no, gender-based sexual harassment. Okay? Siguro another takeaway natin. Ngayong alam na natin to, no? Alam na natin kung ano ang gender-based sexual harassment na nangyayari in public spaces at saka po online. Siguro importante din na i-share natin yung ating pong kaalaman ngayong hapon. Huwag nating i-keep sa ating sarili. Ano? Yan. So, okay na po ba si Yusek March? Okay. So habang tuloy ko lang po, no, yung ating takeaways, no. So mga kapatid, kapag po ngayon pong alam nyo na, marami na kayong nakuha ng mga impormasyon, share naman natin. Ibahagi po natin sa iba pa po nating mga kasamahan na hindi po nakadalo sa ating talakayan ngayong hapon para po naman sila ay maging aware na rin at alam na rin po nila kung anong gagawin nila kapag sila po yung naging biktima. Okay po? Tapos mga kapatid din po, very important po na kinakailangan pong
tayo ay wag maging bystander forever. Ano po? Okay po? So, andito na po ulit. Pakinggan po natin ang closing message ng Undersecretary for Mindanao Affairs and Special Concerns po ng DILG, Yusek Marjorie and Magandang Hello po, hapon. ma'am. Can you hear me? Yes, ma'am. Loud and clear, ma'am. We can hear you. Can you hear me now? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay, isang magandang hapon po sa inyong lahat. Isang karangalan po ang makasama kayo upang magbigay ng pangwakas na pananalita para sa isang naging makabuluhan at napapanahong aktibidad bilang na 18th Day Campaign to End Violence Against Women na nagsimula noong November 12, 2021. Okay, mukhang napuputol po si Yusek Marge. Mahina po yata yung internet connection ni Yusek Marge. So habang inaayos po natin yung kanyang internet connectivity, no? Balikan po ulit natin yung mga takeaways natin. Ha? Yan. So tandaan po ha, wag tayong bystander. Okay? Ayan, Yusek Marge. I think Yusek Marge is back po. Yusek Marge, go ahead. Okay, so nag-online na po si ma'am. Okay po. Okay. Ayan. Okay po. The floor is yours now, Yusek Marge. Naririnig niyo po ba ako? Yes, ma'am. Yes, ma'am. I hope you can hear me out. Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Isang karangalan po ang Mukhang nawala po ulit si Yusek. Kasama kayo. Can you hear me? Go ahead po, Yusek Marge. Yes, opo. Go ahead, Yusek Marge. Okay. Yes, ma'am. Magandang hapon po sa inyong lahat. Isang karangalan po ang makasama kayo upang makapagbigay ng pangwakas na pananalita para sa isang naging makabuluhan aktibidad bilang ng ating suporta na ginanap sa 18th Day Campaign to End Violence Against Women na nagsimula noong November 25 at ngayon naman ay magtatapos ng December 12. This year's campaign highlights Republic Act number 11313 or the Safe Spaces Act and expand the definition of sexual harassment based on where it occurs, such as gender-based sexual harassment in streets and public spaces and gender-based online sexual harassment. The Safe Spaces Act in December 2020, which catalogs their duties and responsibilities to implement the Act, particularly the provisions on gender-based sexual harassment measures to prevent the occurrence of and respond to the sexual harassment, and programs to help the victims as well as the perpetrators. An orientation to our regional, provincial, and city focal persons to efficiently and effectively provide technical assistance to the rollout orientation of the barangays. The DILG also developed a level. This was disseminated to the LGUs through our regional offices and was also uploaded in our official website.
As a member of the Interagency Council on Violence Against Women and Their Children, or IAC-BAUSI, we are committed to support the annual nationwide observance of the 18th Day Campaign to End Violence Against Women. For this year, we have issued a memorandum circular enjoining all local government units to undertake activities in line with the campaign. We also shared the posters and streamer produced by the PCW and DILG website to further popularize the Spaces Act and remind the general public that sexual harassment in public spaces have no place in our community, and the victims can go and report to the anti-sexual harassment desk and enforcers for assistance. Next year, we will be Okay po. Mukhang nawala po ulit no ang internet connection ni Yusek Marge. Pero napakaganda po ng kanyang binabanggit kanina no, yung pagtutok talaga po dito po sa usapin ng gender-based sexual harassment. So thank you very much po Yusek Marge sa inyo pong closing message. So palakpakan naman po natin, virtual clap po at saka heart emojis para po kay Yusek Marge na kahit po nasa malayo siyang lugar at mahina po yung internet connection ay nagpumilit po siyang makasama tayo ngayong hapon. And then also, I would like to ask every one of us to give also heart emojis po sa ating magagaling na resource speakers ngayong hapon. Si Police Colonel Joy Tomboc at si Atty. Kristtia P. Amores Villadares ng NBI. So, please note po no na yung message po ni Yusek Marge po no ay i-upload na lang po sa video. Yung video po niya i-upload na lang po sa YouTube para po marinig po ninyo ang kabuuan ng kanya pong closing message o mensahe po para sa ating pagtatapos dito sa ating talakayan ngayong hapon. So you know, much has been done by DILG and other government agencies to ensure that the Safe Spaces Act is implemented to the fullest. Kung nakita naman po talaga ninyo, lahat po talaga nagtutulong-tulong para po talaga i-popularize, i-implement po itong ating Safe Spaces Act. And all of these government agencies and the DILG, including the Philippine Commission on Women, will remain committed to this cause to protect all genders from sexual harassment. Sabi nga sa safe spaces, lahat tayo ay kasali. Okay. Mukhang gusto po ulit mag-join na sa atin ni Yusek Marge para daw po mas maliwanag at marinig talaga yung kanya pong mensahe ngayong hapon para sa ating lahat. Okay, Yusek Marge, we are giving you the virtual floor, ma'am. So, ayan, nagko-connect na po. Okay, magigreet po sa atin si Yusek. Sige po. Hintayin lang po natin yung internet connection niya. So talagang gusto po niyang makasama. Okay? Gusto niya pong makasama tayo. Okay po, greet ko lang po yung mga viewers natin ngayong hapon no, na kasama po natin dito sa ating session. Okay po?
So welcome, hello po sa atin pong mga kasamahan ngayong hapon from Nasugbu, Batangas. Ayan po, from also from SDO Negros Occidental. Hello po. Nanonood pa rin po sila. Kasama din po no yung mga taga District of Dumangas 1. Andito rin po sila. Okay, so welcome po at magandang hapon po sa inyong lahat no. Kasama din po yung mga taga Pulong Santa Cruz Elementary School. Andito rin po sila ngayong hapon at kasama po natin dito sa ating talakayan. Okay po. So ngayon po dumako na po tayo sa announcement ng winners ng ating hashtag Find Jetty Challenge. Kung tumutok po kayo sa buong session at nakita po nyo na 5 beses ang paglabas ni Jetty, okay, nabuo na po ninyo ang ating word for the day. At ito po ay ang word na equal. Kaya ang ating hashtag ngayong araw ay Find Jetty Equal. Okay? Kinalap na po namin yung mga entries na nakasunod sa ating mechanics. At narito po ang mga entries sa ating wheel of names. So we will now spin the wheel for our first winner. Sino ang first winner po natin? Ang mapalad na nagwagi. Okay? Ayan, tingnan po natin kung sino po yung mapalad na nagwagi. Yung unang-una. Ayan, si Miss Aliana listening po. Congratulations! Okay. Mukhang meron pa tayong isa pa no, na winner. So let's spin the wheel again for our next winners. Okay, si Miss May Leiba, congratulations po. Meron pa po ba? Mag-spin pa po tayo ng wheel natin. Sige, isa pa daw. And the winner is, Janjaran, ayan. Miss Jessie Castellano Servo, congratulations po sa ating mga winners. Okay, meron pa. Okay. Ayan, si Miss Gracelyn Valiesa Barrera, congratulations po. Marami. Marami pa premyo po ang Iyak Bausi. Okay, next. Okay. Si Anis Diatinyo po ang ating sunod na winner. Congratulations. Next. Congratulations, Justin Cabisares, for winning po in our Find Jetty game. Meron pa po ba? Uy, ang daming pa prize. Oops, muntik na si Miss PB, no? Okay, next po is Juan Catalan. Congratulations. Next. Okay, congratulations po, Maria Dogani Takatani. Okay, nanalo po tayo sa Find Jetty. Okay, next po nating winner, Angeline Joaquin Lambayan. Congratulations, Miss Angeline. Okay, and next, Carmina Mamukod. Congratulations po, Miss Carmina Mamukod. Meron pa ba? Wala na. Akala ko, akala ko ang daan ubusin yung pangalan sa Wheel of Names. So, congratulations po sa ating mga winners sa Find Jetty. Okay po? At to claim your prize, mag-message lang po sa aming page para sa mga instructions. Muli, maraming salamat po sa lahat ng tumutok sa second episode ng Safe Spaces, Kasali Tayo Online Events. And big thanks to our speaker guests and our partners from FSL, mga FSL interpreters po natin from DepEd Philippines,
Coach Clear, Coach Patrick, and Coach Angelo. Magsama-sama po ulit tayo sa last episode ng Safe Spaces Kasali Tayo online events sa December 10, kung saan pag-uusapan naman po natin ang gender-based sexual harassment sa workplace, educational, and training institutions. Again, I am Attorney Miles Gonzalez Esquivel, and it is my pleasure to be your host and moderator this afternoon. Laging tandaan, ang Pilipino ay marespeto sa safe spaces, kasali tayo. We are leaving you with this video featuring the Safe Spaces Pledge of different government agencies and instrumentalities. Thank you very much at isang mapagpalayang hapon po sa ating lahat. I am Maria Teresa P. Lazaro, Acting Secretary of the Department of Foreign Affairs. We recognize that violence against women, VAW, is a disturbing and sensitive issue that women face all over the world, most especially our women overseas Filipino workers. As Filipino diplomats, it is our duty to support and protect the victims and survivors of VAW by creating a safe and fair environment for them and for all. With this, the DFA commits to promote gender mainstreaming as a strategy in raising awareness on existing laws relevant to the welfare of our internal and external stakeholders. We will show our will and determination in mobilizing greater action to provide and foster a safe space that will prevent and end gender-based violence. We emphasize that victims of sexual harassment in the workplace have available courses of action to redress their grievances, specifically through its Committee on Decorum and Investigation. Moreover, access to psychological services and filing of complaints are treated with utmost confidentiality to protect the victim's identity as well as that of the person complained of, pending investigation. The Department of Foreign Affairs commits to ensure the rule of law and preserve a safe space and work environment where all personnel are treated with respect and dignity and are free from any form of harassment. Thank you. On behalf of Secretary Delphine N. Lorenzana, I am Cardoso Manalo Luna, Undersecretary of National Defense. We at the Department of National Defense vote to defend safe spaces and fully support the implementation of this Safe Spaces Act. Copies of the important provisions of the law are posted in our premises, and we have informed our personnel of its importance. We are also strengthening our Committee on Decorum and Investigation, or CODI, which will allow us to receive and investigate complaints on gender-related sexual harassment. The DND commits to work with other government agencies and stakeholders in pursuing efforts that will contribute to ensuring safe spaces everywhere. Gampanan natin ang ating tungkulin upang mapanatiling ligtas para sa lahat
ang ating mga pampublikong lugar, opisina, paaralan, at maging ang cyberspace. Ating patunayan na ang Pilipino ay marespeto at maging bahagi tayo ng komunidad kung saan walang harassment dahil safe spaces, kasali tayong lahat. I, Berna Romulo Puyat, Secretary of the Department of Tourism, vow to protect all our tourism stakeholders and travelers, both local and foreign tourists, particularly the women and children, to be free from harm, abuse, and any form of sexual exploitation and human trafficking in the tourism industry. Likewise, we are strengthening our Committee on Decorum and Investigation to investigate and address complaints of gender-based sexual harassment. With the help of our DOT Gender and Development Focal Point System, we ensure to provide all efforts in protecting safe spaces for all our DOT officials and employees. Maraming salamat po. Please stay safe at mabuhay. Ako si Penelope Diaz Balmonte, Undersecretary ng National Anti-Poverty Commission. Ang National Anti-Poverty Commission, sa pamumuno ng aming kalihim at lead convener Atty. Noel K. Felongco, kasama ang mga opisyal at kawani, ay sumusumpa na aming patuloy na itataguyod ang proteksyon ng bawat manggagawa laban sa anumang uri ng gender-based sexual harassment. We will post in our offices copies of RA 11313 or the Safe Spaces Act, an act defining gender-based sexual harassment in streets, public spaces, online workplaces, and educational or training institutions, providing protective measures and prescribing penalties therefore. Ang NAPC ay nakikiisa at sumusuporta sa adhikaing bigyang halaga ang dignidad ng bawat tao at siguraduhing igagalang ang bawat karapatan. Gayon din ang kilalanin ang mahahalagang papel ng mga kababaihan sa pagsulong ng bansa. NAPC also ensures the equality, safety, and security of both men and women in the workplace and encourage the same to be guaranteed in streets, public places, online, and other institutions. Aming bibigyan ng kaukulang otoridad at kapangyarihan ang Committee on Decorum and Investigation or CODI upang imbestigahan at bigyang kalutasan ang mga gender-based sexual harassment cases. Ang NAPC ay makikipagtulungan sa ibang ahensya ng pamahalaan upang epektibong maipatupad ang mga probisyon ng Safe Spaces Act. Vow-free community starts with me. Natalia Garcia Manuel po ng Social Technology Bureau. Ang aming pong opisina ay taos-pusong sumusuporta para sa isang pagtatrabaho na ligtas sa anumang gender-based sexual harassment. Kapag may ganito po sa bawat opisina, ang lahat po ng gampanin, mga plano ay matutupad ng mga walang balakid. Ang ating pong mga kliyente ay matutugunan ang kanilang mga pangangailangan upang lalo silang umunlad sa kanilang pamumuhay. Maging committed tayo na ipalaganap ang isang pamayanan o komunidad na maging ligtas sa gender-based sexual harassment. Nanay ka man, empleyado, tatay, kuya, ate, bunsong kapatid, kapitbahay o kamag-anak, ito po ay ating commitment. Mag-inspire po tayo ng ating kapwa na mapagtagumpayan po natin ang isang ligtas na pamayanan sa gender-based sexual harassment sa ating lipunan. Ating patunayan na ang mga Pilipino ay marespeto at maging bahagi ng komunidad kung saan walang harassment dahil sa safe spaces, kasalanan. I am Evangeline B. Felesio, Assistant Regional Director for Operations of DSWD.
commit to assist the victims of gender-based sexual harassment. I am ensuring that our complaint desk is ready to receive and process complaints and violation of the Safe Spaces Act. I also pledge to further capacitate our service providers through training, learning sessions, and assessment in terms of handling SSA cases. We will also work with other government agencies and private stakeholders in any effort that contributes to ensuring safe spaces. Together, let's inspire everyone to join the cause. Let us all do our part in ensuring that women, men, and members of the LGBTQIA feel safe wherever they may be. Gawin natin ng ligtas ang lahat ng membro ng ating komunidad mula sa mga kalsada at pampublikong lugar, sa trabaho, sa paaralan, hanggang sa cyberspace. Ating patunayan na ang Pilipino ay marespeto at maging bahagi ng komunidad kung saan walang kaharasan dahil sa safe spaces, kasali tayo. I am Delia Villa Bagolcol, the OIC Assistant Regional Director for Administration. Commit to assist victims of gender-based sexual harassment. I am ensuring that our complaint desk is ready to receive and process complaints on violation of the Safe Spaces Act. I also pledge to further capacitate our service providers through training, learning sessions, and assessment in terms of handling Safe Spaces Act cases. We will also work with other government agencies and private stakeholders in any effort that contributes to ensuring safe spaces. Together, let's inspire everyone to join the cause. Let us do our part in ensuring that women, men, and members of the LGBTQIA feel safe wherever they may be. Gawin nating ligtas ang lahat ng miyembro ng ating komunidad mula sa mga kalsada at pampublikong lugar, sa trabaho, sa paaralan, hanggang sa cyberspace. Ating patunayan na ang Pilipino ay marespeto at maging bahagi ng komunidad kung saan walang karahasan dahil sa safe spaces. Kasali tayo! I am Anne Villota Rivera, Deputy Executive Director of the Philippine Fiber Industry Development Authority and the Program Director of the Directorate for Gender Equality and Social Inclusion of the Department of Agriculture. We at the Department of Agriculture vow to ensure that we are protecting safe spaces. Pursuant to Republic Act number 11313, we advocate for the intensified dissemination of the law among officials and personnel of the department all over the country. As Secretary William Doliente Dar has issued Special Order number 643, Series of 2021, reconstituting the Committee on Decorum and Investigation, or CODI, with me as the chairperson. We commit to investigate and address complaints of gender-based sexual harassment. We will also work with other government agencies and private stakeholders in any effort that contributes to ensuring safe spaces. Let us all do our part in ensuring that women, men, and members of the LGBTQIA+ feel safe wherever they may be. Gawin nating ligtas ang lahat ng miyembro ng ating komunidad mula sa kalsada at pampublikong lugar, sa trabaho, sa paaralan, hanggang sa cyberspace. Ating patunayan na ang Filipino ay marespeto at mabuting bahagi ng komunidad kung saan walang haras. Dahil sa safe spaces, kasali tayo.
NDCP recognized the need to instill the value of mutual respect in educational and training institutions. We expect our scholars, professors, and colleagues to feel safe in campus and in public spaces. As the highest educational institution of the defense establishment, we stand committed to promote safe public spaces for women and girls, espoused by the Safe Spaces Act. We affirm that women and girls should be empowered to move freely and exercise gender expression, and the community to eliminate gender-based harassment, whether at work or in public spaces. We, in the Office of Civil Defense, believe that a safe workspace is a productive workplace. Ako, kaisa ng lahat ng kalalakihan na bumubuo ng tanggulang sibil, ay nakikiisa sa layunin ng gobyerno na pangalagaan ang kapakanan ng mga kababaihan at puksain ang lahat ng uri ng kalabisan at pagmamaltrato ukol dito. A vow-free community starts with me. Together, let us all support our government's run for a gender-based sexual harassment-free country. Dahil sa Office of Civil Defense, bawal ang bastos. I am Jose Victor J. Bajola of MOVE PIVAO Subchapter. I, together with the MOVE officers and members, vow to firmly abide to the government policy on the establishment and implementation of safe spaces within our agency, public spaces, and online platforms. We guarantee full respect to the principle of equality, security, and safety of every individual in our community. In line with this, our agency has recently issued the PIVAO Internal Policy on Handling Sexual Harassment Cases by providing a mechanism to address sexual harassment cases, strengthening intervention and referral system, among others. We shall move mountains to ensure our collective aim to prevent sexual harassment. We vow to make PIVAO safe and vow-free. Kamangha-mangha talaga, huwala. Ang kahirapan, kaya mong labanan. Ang iyong karapatan, hindi mo bibitawan. Ang karahasan, di mo papayagan. Ang iyong kaalaman ay sadya mong yaman. Sa dilim papansin ng iyong taglay na liwanag. Kumikinang umaapaw sa kagandahan. Sa tibay mo't husay, talisay kang tunay. Mahalaga ka talaga sa ating bayan. Kamangha-mangha talaga, huwala. Di ka kukupas dahil ikaw ay ginto. Ginto. Ikaw ay ginto. Kapaligiran sa'yo'y mahalaga. Bigay mo ka ng sakit na walang katapusan. Kalusugan mo't prinsipyo ay mahalaga. Lahat tayo'y pantay.